nighttime. WFGS, streaming online. Music on the fly, ready online. Listen to the top songs of great performance now streaming on W.FGS. Pakiayos natin mga kapitbahay ang ating mga orasan. Saan man tayo ng dako ng ligdig nandoon sa mga sandaling ito, ganap na pong ika-10 ng gabi. Philippine Standard Time, alas 3 ng hapon sa London, alas 5 ng hapon sa Kingdom of Saudi Arabia, alas 4 ng madaling araw sa Hawaii, Alaska, alas 6 ng umaga, California, alas 7, Japan, alas 11, Sydney, Australia, alas 12 ng hating gabi. Eastern Standard Time, alas 10 ng umaga. Well, magandang gabi sa ating mga kapatid, sa ating mga kapitbahay, dyan sa Pinas. Sana po ay nasa mabuti tayong kalagayan, anuman ang ating mga pinagkakaabalahan sa buhay, anuman ang ating mga pinagkakatuwaan, o kaya anuman ang ating dinadalang kalungkutan sa buhay. Let's do some fun day today. It's Fun Saturday. At kung kayo'y nasa labas ng Pilipinas, kayo po ay naghahanap buhay, mga OFWs natin, saan mang dako ng daigdig, ingat lamang tayo mga kapitbahay. Gawin natin ang lahat ng makakayanan natin sa kapakanan ng ating mga pamilya. Kaya lamang ingat lamang tayo, huwag natin kaligtaan magpakasaya paminsan-minsan. Let's have fun today. Kagapay natin ang mga breaking news, ang ilang mga mahalagang mga balita, and of course ang ating pakikiramay sa lahat ng mga kaibigan, mga kamag-anak, pamilya ng kaibigan nating paring Lapid Fire. Sa lahat ng mga iniwanan ng kaibigan natin, Percy Lapid, kayo pong lahat ng mga naandyan, ang ating puso, ang ating damdamin ay nasa sa inyo. Ang inyo abang lingkod, Fiorel Salvo po lamang. And it's Saturday, Oktubre 8. Pangalawang Saturday ng buwan na ito. Ilang linggo na lamang ay Christmas na kapitbahay. Sa lahat ng mga kaagapay natin riyan, si Maring Maria Dolores Santos, sabi niya, "Hi ka Fiorel, magandang gabi. Maria Dolores Santos, I'm watching," sabi niya. And then of course, si paring Diego Cuner, dyan sa Naga City. Pagbutihin mo lang pare ko ang mga proyektong inilulunsad mo riyan, sa baka dyan ay malaking naitutulong sa ating mga kapitbahay. And then Marietta Lamar, ang ating maganda. At kakakit-akit na tagapaglingkod ng ating mga kababayan dito sa Amerika, sa Estados Unidos, lalo na yung mga nandirito po sa New York. Isang magaling na nurse ang ating kaibigan Marietta Lamar. I'm watching Fiorel. Sabi nga pala ni Paren Diego, greetings na lamang from Naga City sa Camarines Sur.
Diego Cuner. And good morning, Fidel. Sabi ni Maring Maria Talamar, Beet Venturina is also with us today. Thank you very much, Beet. Magpakabait ka lamang. One, Saturday Live, Saturday Live. Lenny Agbulos Manzano Lavenne. Kagapay natin sa mga sandaling ito. By the way, kayo pong mga nandyan, paring Diego Cuner, at yung mga kababayan natin dyan sa Albay, lalong-lalo na, at mga kababayan natin dyan sa Bulusan, lalong-lalo na, ipinaalala po lamang ng ating FIVOX na itong Mayon Volcano ay nagmumurulyo. Sa madaling sabi, binibigyan kayo ng alerto, paalala, ay yung mga nakapaligid dyan sa Mayon Volcano sa Albay, ang FIVOX ay hindi po nagkukulang na magbigay ng mga kalatas para sa inyong kaligtasan. Posibleng magkaroon ng pagputok ang bulkang Mayon. Yan ay pahayag ng ating mga nasa FIVOX kanina lamang. Hindi lamang yan, maging ang Mayon ang Bulusan diyan sa Sorsogon ay may mga mumunting mga paggalaw na minamanmanan din ng FIVOX sa mga sandaling ito. Nagbabalaang sa posible magkaroon ng pagputok ang bulkang Mayon. Itinaasa ng PHIVOX ang alert level 2 sa Mayon dahil bahagyang lumaki ang lava dome ng bulkan. Senyales daw ito ng lumalalang aktibidad sa bulkan. Nakakita rin daw ang ahensya ng freshly extruded o bagong labas na lava kaninang umaga. Inabisuhan na ang publiko na huwag nang lumapit sa bulkan. Maaari raw kasing magkaroon ng landslide, phreatic eruptions o magmatic eruptions. Samantala, naglabas na rin ang notice of increased activity ang PHIVOX para sa Bulusan Volcano. Nakapagtala kasi ang ahensya ng 29 na paggilig sa bulkan mula kahapon. Nagkaroon din daw ng 279 tons per day na sulfur dioxide emission sa bulkan simula noong September 29. Sa ngayon, nananatili sa alert level 0 ang bulkang Bulusan. Thank you very much. Yan ang ating urgent report para sa mga kababayan natin dyan sa Bicolandia. Yung mga inaabot na mga pagbuga ng Mayon Volcano, particularly ang probinsya ng Albay, and of course ang mga murokolyo ng Bulusan, dyan naman sa probinsya ng Sorsogon. Buti na lamang dyan sa Camarines Sur yung Mount Isorog ay matagal nang natabunan ng bunganga nito at dyan ay may katagalan na ring namamahinga. Now, dyan naman sa another province ng Bicolandia, sa Masbate, paalala po lamang namin ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o kaya ang BIFAR sa Bicolandia ay nagbibigay ng babala. Huwag ho kayong kakain ng tahong. Tama ba yun? Tahong? Yung shellfish? Tahong o tulya? Gawa ng ito pong mga ito, itong tahong o kaya tulya, ay nasa kote naman ng tinatawag na red tide toxin. Red tide toxin. Kaya yung mga tahong o kaya mga tulya diyan sa mga dalampasigan ng Masbate, tulya. Tulya. Kayong mga naandyan sa Masbate, ingat na lamang tayo mga kapitbahay. Gawa ng binibigyan kayo ng babala ng Bureau of Fisheries ng Bicolandia, huwag kakain muna ng tulya. Ito yung shellfish. Baka tahong din, pwede na siguro Pero tulya, huwag kayong kakain sapagat ito ay mapanganib. Nasa kote ito ng red tide toxin. Yung mga isda, ayon sa BIFAR, ang mga isda ay pwede. Gawa ng ito ay nakaiilag sa anumang mga pagsungkit ng red tide toxin. Kaya pwedeng kainin ng mga isda dahilan sa mobility ng naturang species. Yung tahong o kaya tulya, hindi muna pwede diyan sa Masbate. Pakinggan si Ferel Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Buti na lamang itong mga kaibigan natin dyan, malayo ito
Gaya ng kumpare namin dito si paring Ed Tolosa, kumusta na ramang daw kay Marin Didi? Si Mrs. ko kaagad nakasenyas eh. Kumusta na lamang daw, paring Ed Tolosa? Nakaantabay sa atin ang ating city assessor dito sa Jersey City. Thank you very much, sir. Maraming salamat. At saka si paring Rodmon, kaagapay natin, good morning from Murrieta sa California. Si Rosita DC, nakaagapay din sa atin. Si paring Nantitudio. Ito yung mga kaalalay natin, mga kaagapay natin. Ito yung mga kasirkulo, the Amarillos natin tuwing araw ng Sabado. Rosita DC, hello po Fiorel. Stay safe na lamang, stay healthy always. Ang panalangin ng kaibigan natin, Rosita DC. And of course, Jimmy Alcano. Nakaagapay din sa atin ngayon. Good morning, Fiorel. At sa lahat, I'm watching, sabi naman ni pare kong Nantitudio. Thank you. And of course, hindi kumpleto ang araw natin pag wala ang aking kapatid si Atinense. Ang ating kapatid Atinena dyan sa Legazpi. Atinens, kalalabas lamang nitong report ng FIVOX. Alalay tayo riyan sa Legazpi City gawa ng nagmumurukulyo ang mayon. Ayon sa FIVOX, binabantayan nila ang anumang mga paggalaw nito sabagat ito'y baka magkaroon na naman ng pagputok. Alam naman natin na itong Mayon Volcano every 10 years nagmumurukulyo eh. Kaya yung mga naandyan natin mga kamag-anak, mga kaibigan, mga kapitbahay, kapatid natin riyan sa Legazpi, ingat na lamang tayo at tinens, ano ha? Saka yung ating mga pamangkin riyan. Soccer friend Demerano, kaagapay din natin sa mga sandaling ito mga kapitbahay. Alam kong itong mga taga-suporta ni Kapersi Lapid nag-aantay ng latest news. Well, ayon po sa report na tinanggap natin, few hours bago tayo naupo rito, few minutes bago tayo naupo rito, ang pulisya, in fact, ang Malacanang ay nagpadala na rin ng kanilang kinatawan upang makiagapay kay Ben-Hur Abalos ng Mandaluyong sa mga personal na investigasyon dito sa pananambang kay kaibigan nating Percy Lapid noong araw ng Lunes. At nilabas na ng PNP ang larawan ng biktima, anong suspetsado na siyang may hawak ng 45 na tumuda sa ating kaibigan. Ito ang pinalabas na litrato ni Ben-Hur Abalos. Tingnan ninyong maigi mga kapitbahay ang kanyang picture. There you are. Nakakita ninyo yung kanyang larawan? Yan ang mama na pagkatapos na bumaba ng motorsiklo doon sa tapat ng munisipyo ng Las Piñas sa Rizal, ay naglakad ito at bigla nang nawala sa video sa mga cameras ng mga nasa kalsada. Bagaman, ayon po sa PNP, ay merong mga video na hindi nila mailalabas sabagat halos ay alam na nila kung saan daramputin ang naturang lalaki. 1.5 million pesos ang nakaputong na premyo ni Ben-Hur Abalos, ang ating pinuno ng DILG, at isa pang Samaritan na nag-alay ng 100 million. Kaya 1.5 million ang maaaring tanggapin ng sinuman na makapagtuturo at makapagtuturo na magdatapo sa pagkahuli nitong naturang lalaki. In fact, ayon sa huling mga tala na natanggap natin, ay biniberifika pa yung ilang mga pangalan na kung saan ay isinasangkot dito sa naturang lalaki. Kaya sabi nga ni Ben-Hur Abalos, mabuti pang sumuko ka na lang pare ko. Gawa ng kung hindi ka susuko, ngayong kinikilala ka na ng otoridad, baka yung nag-utos sa iyo ang unang tumepok sa iyo. Kaya bago ang buhay mo ay makitil,
Kagaya ng pagkakakitil mo sa buhay ng ating kaibigan si Kapersi, baka mapaaga ka. Kaya sabi ni Ben Horabalos, ika nga'y sumuko ka na pare ko. Baka may konti pang halaga ang buhay mo na yan. Sumuko ka na. So sana naman sa mga nanonood at nakikinig ngayon, any information sa taong ito, ibigay nyo kaagad dito sa PNP. Napaka-importante po nito. Ito po, halos kita nyo na ang mukha niya, ang itsura niya, ang kakawan niya, ang build niya. I know, ma-identify. Malapit na ho ito. Konti na lang ito. Sa taong itong nasa larawan naman na ito lang masasabi ko. Marami na nakakaalam sa iyo, marami magsusumbong. Siguro subuko ka na. Napaka-importante na subuko ka sapagkat pag-isipan mo yung mga nag-utos sa iyo, baka may gawing masama sa iyo. Ang pinakamagandang gawin mo, subuko ka at pabayaan mong mag-take over na ang kapulisan dito. At dahil dito, inuulit ko, any information on this, napaka-importante sa ngayon. This is very, very critical. Importante umaksyon ka agad. Maraming salamat. Yan ang dinig ni DIL Secretary Ben Horabalos. Panawagan hindi lamang dun sa mga tao na maring nakakakilala rito, kundi mismong dito sa lalaki na ito na nakuna ng litrato habang ito ay tumatakas pagkatapos na bumaba doon sa motorsiklo na nagmaneho sa kanya. Now, yung ding driver ng motorsiklo ay meron ng mukha na naiguhit ang ating mga otoridad at nabibilang na rin lamang siguro mga oras bago masakoti ang dalawa na ito. Kaya tama itong panawagan ni Ben Horabalos na itong dalawa na ito, lalo na yung gunman, kailangan mag-isip na siya. Kung gusto niya medyong humaba-haba pa ng konti yung buhay niya, sumuko na lamang. Gawa ng halos kilala na. Marami ng mga pangalan ang nasa tala ngayon ng PNP na kaugnay dito sa larawan na ito at tinitingnan na lamang kung saan nila daramputin. Maybe, baka ilang oras na lamang ang nalalabi. Baka maya't maya o kaya'y bukas ang ating mga nananalangin para kay Percy Lapid ay maibsa na ang kanilang mga kalungkutan. Naawa ako dito sa mga anak nitong pare ko 7 ang kanyang mga anak. Ang isa sa mga pinakang malapit sa akin si Valerie. Gawa ng madalas ay nakakaugnay natin itong anak na ito. May asawa na ito. Very close-knit ang mga pamilya na ito ni paring Percy Lapid. Katunayan sabi nga ng kanyang kapatid, si Roy, na kapatid din natin sa hanabuhay, yung mga anak nito kahit may mga asawa na sa loob ng kanilang bahay gawa ng ayaw mapawalay ng pare natin sa kanyang mga sariling miyembro ng pamilya. Lamang may mga tao riyan na igangay halang ang kaluluwa. Kung titingnan ninyo mga kapitbahay, ito lamang na kasalukuyang administrasyon ni President Bongbong Marcos. 2 na ang napapatay dito na mga journalists. 2 na. Si Percy Lapid at saka sino ba yung isa? Sinulat ko yung kanyang pangalan 2 na ang mga napapatay. All in all, simula noong 1986 ay umabot na ng 147. No, mali. 100, saan ba yung aking? Sandali hinahanap ko lamang itong eksaktong mga bilang nito Sa mga broadcasters na mga napatay, ay 78 na. 98 na mga broadcasters na mga napapatay. Ito'y may kaugnayan sa kanilang mga trabaho. Sa print media ay 71. Samantalang yung combined professions ng radyo at saka print, 14 na ang napapatay. 8 sa television
4 naman sa online, yung mga freelance. Kaya simula noong 1986 ay marami na. Marami na ang mga napapatay. Ayon ito, 195 na ang mga journalists na napapatay diyan sa Pilipinas. In fact, ang Pilipinas ayon dito sa Journalists Association sa buong daigdig, ayon na rin sa Reporters Without Borders. Ayon sa kanila, ang Pilipinas, etong taong kasalukuyan, 2022 ang Pilipinas ay nasa ranggo na ika-147 sa 180 mga bansa sa daigdig na mga pinakamapapanganib sa larangan ng media profession. Pantangkay mo yan, ha? Ika-147 of 180 countries in the world. 195 na mga journalists ang mga napapatay, wala pa riyan sa kay Percy. Pakinggan si Fiorel Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Thank you very much mga parikoy at saka mga mariko sa alalay sa atin. And of course, itong ating sandali, napahaba pala yung aking usapan eh. Parang Efren D. Merano. Magandang umaga riyan sa Glendale sa California. Rogelia Briones. Happy listening to you and welcome sa ating FSL. Bagong pangalan natin ito eh. Rogelia Briones. Baka ito'y Bicolana pa eh. Edgar Allan Kalingking Pariko, thank you. Leonida Randone. Bagong pangalan din ito. Leonida Randone. Happy watching na lamang sa inyo riyan. Fernando Diego Constantino. Another brand new name sa ating palatuntunan. Thank you very much for the audience. Richard Nige. Another brand new name. Richard Nuige. Tama ba pare ko? Ang pagkakabigkas natin. Ready San Miguel, good evening na lamang Fiorel. Junior Dal, good morning bro, sabi niya yan sa lahat. Sa lahat ng ating mga viewers and of course pare natin, Jundi T. Valencia. Thank you sir. Thank you sa tawag mo nung isang araw pare ko. Maraming salamat. I love you. I love you pare ko. Jundi T. Valencia. Ang ating paboritong pare, dito naman sa ating vicinity, retirado nating Kora Paroko sa Our Lady of Victories, Father Victor Paloma, with us today. Thank you, Father. Please bless our program and bless our audience. Thank you very much, Father Victor Paloma. Maraming salamat. Evangelito Dalangan is with us today. Wele Viasca also with us. And then, of course, Edna Nainay Agana. Sabi nga pala ni Willie, good morning na lamang. And good evening na lamang from Novaliches dito sa Quezon City. Ang kaibigan nating Willie Viasca. Thank you, Willie. Maraming salamat. Puso ko sa bayan ko. At naalala ko tuloy yung aking pinsan eh. Diyan sa atin pag may mga koneksyon yung mga pumapatay, hanggang ngayon walang solusyon ng kaso eh. Remember yung kaso ni Buddy Deser at saka yung kanyang driver Corbito. May naparusahan ba? Wala. Bakit? Yung mga nasangkot dito ay mga matitindi ang pangalan eh. Kailan ito? November of 2000. November 24. Mag-anniversaryo na pala, no? November 24, 2000, noong kidnapin itong aking pinsan, Buddy Deser, isinakay ng puting van, pagkatapos dinala kung saan, tapos natagpo ang patay na. Halos sunog na yung katawan. Buti na lamang yung sapatos niyang laging puti ang suot nito eh. Nakita doon sa isa sa mga suspects. Hanggang ngayon, walang solusyon yung kaso.
2,022 years ago. Walang nangyari sa investigasyon. Pakinggan si Fiorel Salvo tuwing Sabado dito sa FBS Web Radio para sa mga Pilipino. Ang isa nga palang tumawag ng pansin natin ngayon sa mga balita ay itong pagpapasabog ng tulay na tanging nag-uugnay sa lugar ng Ukraine, ng Crimea at saka ng mainland Russia. Ito'y pinasabog kani-kanina lamang, araw ng Sabado. Isang major blow sa Russian government sa pamamahala ni Vladimir Putin. Napakalaking pagsabog ang naganap kanina lamang at hindi lamang yung kalsada na nag-uugnay mainly sa Crimea at sa mainland Russia ang naputol, bumagsak, kundi maging yung release ng tren sa itaas nito, kasalukuyang naglalagablab yung mga tanker na very timely na nagdaraan sa kaitaasan ng biglang sumabog ang isang truck na punong-puno ng dinamita. Yung mga tilamsik ng apoy, inabot yung mga tanker na punong-puno ng gasolina doon sa itaas na release ng tren. Kasalukuyan naglalagablab ang ilang mga tankers nitong naturang tren na tangay-tangay ang sandamakmak na laman ng gasolina. Well, wala pang umaamin kung sino ang nagsagawa nitong malaking pagsabutahin ng tulay. Pero of course, ang Russia ay tumututok sa Crimea, hindi sa Crimea, sa Ukraine bilang punot dulo ng naturang malaking pagsabog. Tingnan natin ang development. Saturday Live! Saturday Live! Maraming salamat, Manoy, sabi ni parang Willie Biasca. Maraming salamat, Manoy. Si Edna ay naandyan sa San Diego, sa California, itong ating magaling magandang dalaga. Ilan ang anak mo na nga pala? Edna Nainay Agana. Sabi niya, sir, nakakalungkot po at wala na si Kapersi. Alam mo, kung tutuusin, dapat nating saluduhan ang ating kaibigan. Sabagat hindi na sayang yung kanyang buhay sa daigdig. Tingnan mo, makita mo na lamang sino ang mga pumunta sa kanyang huling himlayan sa mga sandaling ito. Ang kabuuhan ng estrata ng class ng mga Pilipino. Simula sa mga magbabasura hanggang doon sa mga nasa loob ng Malacanang, nandiyan nakiramay sa pare nating Kapersi Lapid. So hindi na sayang yung buhay niya. Ika nga'y nagmukha siya, nagmistulang bayani. Sabagat naging kabahagi siya ng tinig ng masa. Maring Mirna Guillermo, thank you Maraming salamat. Margarita Villegas, Wilfredo Martine. Bagong pangalan natin ito. Wilfredo Martine. Thank you very much. Sa lahat po ng mga naandyan, na mga kaagabay natin, saludo ko sa inyo. At sa lahat ng mga humahanga, sumusunod sa mga apak ni paring Percy Lapid, ay salutyo. Bibihira ang mga taong ganyan Bibihira. Eto'y bihira rin ito, isang mama, tarantado itong isang ito Isang lalaki, nagsama ng isang 14 na taong gulang na batang babae sa motel. Kaya ito'y magsilbing aral sana sa mga magulang natin riyan. Wag ho tayong masyadong kakumpante. Wag tayong masyadong mapagkatiwala. Kahit na sabihin natin nagtatampo yung aking anak gawa ng sinisipat ko yung laman ng mga cellphones niya. Alam mo, yung mga bata, madali yaan na mabulagan sa mga taong may mga baluktot na mga kautakan. Especially ang social media natin sa kasalukuyan. Naalala ko tuloy yung sabi ng papa ko
the advancement of science brutally challenges the security of men. Tingnan ninyo si Putin. Nananakot siya ng kanyang arsenal ng nuclear power. O tingnan ninyo itong tarantadong lalaki na ito. Kinaibigan ng isang bata, 14 anyos, na nakilala niya sa social media. Pagkatapos, nirahuyo nitong lalaki, 34 anyos yung lalaki eh. Nirahuyo niya, pinakikitaan niya ng kung anong malalaswa na mga litrato niya mismo. Sa iPhone, hanggang unti-unti namang marahuyo yung bata, 14 anyos lang yun eh. And then, mabuti na lamang yung nanay, sinipat niya yung laman ng iPhone ng kanyang anak. Nakita niya yung mga karumal-dumal na mga kalaswaan na ipinakita ng lalaki. Kaya kaagad yung nanay nagsumbong sa pulisya at minanmanan yung lalaki. Kanina ay yung tarantadong lalaki, hinikayat yung biktima na sumama sa kanya sa motel. Mabuti na lamang nakatutok na sa kanila yung mga otoridad, yung mga pulis. Kaya yung lalaki timbog. Pakinggan natin si Oscar Oida. Oscar, parikoy. Walang kawala ang 35 anyos na si Estelito Gibaga Piolino matapos maaktuang kasama ang isang 14 anyos na batang babae sa loob ng isang motel sa Quezon City alas 4:30 ng hapon kahapon. Ikinasa ng mga kagawad ng PNP Anti-Cybercrime Group ng Quezon City ang operasyon matapos magreklamo sa kanilang tanggapan ang ina ng bata. Ayon sa mga pulis, Agosto raw ng taong ito nang makilala ng suspect sa isang online game ang grade 9 student na biktima na di na namin papangalanan. Dito sa Facebook Messenger at saka sa Snapchat, si suspect nagpapakita siya ng is showing an obscene photos of himself, meaning the private parts. And then he is asking the victim to do the same. So gusto niyang gayahin, i-imitate the victim yung mga ginagawa niya. Nagduda raw ang ina nang minsang matsyempo ang nakikipag-chat ang anak 10 oras ng gabi. Nang siyasatin ang gadget ng anak, Nagulat siya, she was shocked. Nakita niya yung conversations nung anak niya and the suspect. Kinonfront niya yung daughter niya and dito niya inamin that the suspect is doing obscene things na pinapagaya din si victim. dito na umuno nagsumbong sa mga pulis ang mag-ina. At nang mag-aya umanong manood ng sine ang suspect nitong October 6, binuntutan na sila ng mga pulis. After nun, dinireksyon na ni suspect si victim sa motel. Sa presinto, hindi naman na naitanggi ng suspect ang paratang. Inaya ko po siya magmotel. O, aminado po ako. At pinagsisisihan ko po yung mali kong sinabi na yun. Pero humingi po ako ng tawad po sa kanila talaga. Naharap ang suspect sa kasong paglabag sa RA 7610 o Anti-Child Abuse Law at Anti-Child Pornography na may kaparasahang 6 hanggang 12 taong pagkakabilanggo at multang maaring umabot sa 500,000 piso. Oscar Oida, nakatutok, 24 oras. Thank you very much, Oscar Oida, GMA News. Thank you. Ang lalaki Estelito Paulino, 35 anyos, gustong bumiktima ng 14 anyos ng walang malay na dalagita. Now, kanina nabanggit natin si DILG Secretary Ben-Hur Abalos. Sir, thank you very much. Alam mo itong mga Abalos riyan, malapito sa akin eh. Gawa nung aking asawa ay nandiyan, nagtuturo sa Mandaluyong, several times nakadaupang palad natin. Itong tatay nitong si Ben-Hur, si Benjamin Abalos. Thank you kay Wilfred Dumartin na kaagapay natin ngayon. Margarita Villegas, noong mawala po si Ka-Percy, parang nawalan ako ng malaking bagay sa araw-araw maliban sa araw ng Saturday. Thank you, pare Koy. Maraming salamat. Mirna Guillermo, let's all welcome this beautiful Saturday morning with full of love among us and our physical
moment of trouble. Ba, malalim na naman ito. In our moment, in our physical moment of trouble and tears. Malalim talaga. Our future is blessed. And our lifespan is limitless. We should be thankful to our Almighty Maker all our days. Magaling talaga. Parang tunog madre ka dito, Mariko, ah. Oh, Maring Mirna Guillermo. Parang tunog madre eh. Ano ha? Oh, mantakan mo yan. In our physical moment of trouble and tears, our future is blessed. And our lifespan is limitless. Matindi, matindi. Oh, we should be thankful to our Almighty Maker all our days. Galing, magaling, magaling. Oh, ang tingin ko tuloy sa iyo madre. Marikoy, thank you very much. Maraming salamat. Itong tungkol dito kay Ben Horabalos, isa sa mga napansin niya ang matagal ko nang nais na tumbukin kung bakit itong mga miyembro natin ng PNP, Philippine National Police, ay nagkakaloob ng mga escorts sa mga pribadong mga entities. I cannot understand bakit ang kaba ng bayan, ang pera ng bayan, ay inilalaan dito ng mga pulis para mag-escort, umagapay, umalalay sa mga pribadong mamamayan na hindi naman kailangan in the first place. Tingnan ninyo, Pogo. Matagal na natin itong napapansin Mga executives ng Pogo binibigyan ng escort ng PNP. Kaya sabi ng Department of Interior and Local Government, sabi ni Ben Horabalos, thank you sir, maraming salamat. Sabi ni Ben Horabalos, ang Philippine National Police ay itigil na right now ang pagkakaloob ng mga escort sa mga private foreign workers ng Philippine offshore gaming operators. Yan ang utos kaagad-agad ni Benjamin Abalos Jr., Ben Horabalos, at iniutos nito sa pamunuan ng pulisya. Ang directive ko ay simple. Itigil kaagad ito. It is as simple as that. Stop immediately. Yan ang kautusan ni Ben Horabalos sa pamunuan ng Philippine National Police. Dante Amento, UNTV, meron siyang mga karagdagan na pag-uulat tungkol dito sa bagay na ito. Go ahead, Dante. DILG Secretary Ben Horabalos Jr. ordered the Philippine National Police to stop providing security for the Philippine offshore gaming operators or POGO officials. Some senators earlier questioned the security details given to POGO Chinese nationals. Abalos directed PNP Chief Rodolfo Asurin Jr. to get the names of PSPG members who provide security to the POGO officers. Kasuhan mo yung dapat kasuhan, hindi pwedeng i-EU. Yung further, hindi pwedeng pumasok ito. That's right. Sa Pilipinas tayo, hindi po pwede yun. Kung yung mga pangalan ito, and of course, sanctions na ibibigay natin, disciplinary ones. Pangalawa, let's stop this practice. Sulatan mo lahat ito. Meanwhile, the Bureau of Immigration revealed that they may complete the verification of the whereabouts of Chinese POGO workers who have recently worked for closed POGO companies this month. We are confident naman po na within the month, makikita na po natin yung breakdown kung alin po ang dito sa number na to, yung nakaalis na po ng bansa, and alin po yung mga inaabangan pa po natin that will be leaving and subject po ng order to leave. After their visas are canceled, more than 48,000 POGO workers will be ordered to return to China. The government will issue an immigration order for their deportation if they hesitate, and they will then be barred from entering the country in the future. It's an order to leave. It's not a request to leave. It's an order to leave po. So they have to do it and comply with it within that set period. Dante Amento, UNTV, News and Rescue. We serve the people. We give glory to God.
Thank you very much, paring Dante Amento ng UNTV, and extend my regards to Danielle. Ang inyong big boss riyan. Thank you, Evelyn Punsones. I'm watching Furel. Maraming salamat, Evelyn. At sabi ni paring Rodmone Furel, good morning na lamang. Pakibati na lamang ang aking kaibigan diyan sa Saskatchewan sa Canada, si Rose Saxon. I'm wishing her well and thank you na lamang. Mabuhay ka, sabi ni pare nating Rodmon. Yan ay para kay Rose Saxon. Dito sa Saskatchewan, dito sa Canada. Thank you. Maraming salamat. And then si paring Bonifacio Año Nuevo. Agapay din natin ngayon, Jacqueline Mertalia, also with us today. Nabanggit ko itong tungkol dito sa mga kaaliwas-wasan ng ating mga nasa puder, mga nasa kapangyarihan. Kagaya ng providing escort na yan sa mga pogo. Matakan mo, root cause ng maraming mga kidnappings dyan, sino tuloy ang hindi magsususpetsa na baka may mga kaagapay na pulis? Ang mga kidnapping na ito ng pogo. Bakit? Nagbibigay sila ng mga escorts Now, hindi lamang yan mga kababayan, maging yung decision making ng ating mga nasa otoridad. I don't know kung papaano nila nagagawa ito na ikangay nandiyan dyan sila sa pwesto na hindi nila ina-analyze ng maigi. Ano ba ang priorities na kailangan gampanan natin? Kung tayo halimbawa nasa pulisya, ano ang priorities na kailangan gampanan natin? Of course, ang supili ng criminality. Hindi yung mag-escort tayo sa mga ganitong karumal-dumal na mga personalities. Hindi yung mag-escort tayo sa mga politiko na hindi naman natin obligadong bigyan ng security. Ito naman, Fire Department. Ito yung samahan ng Bureau of Fire Protection. Ito ang ahensya na namamahala sa mga proteksyon, supply, care, etc., na mga fire department sa buong bansa dyan sa Pilipinas. Alam ba ninyo kung anong hinihingi nilang budget ngayon? Ang hinihingi nilang budget, pagkalooban sila ng go signal ng gobyerno nasyonal na gamitin ang ayon sa kanila na ipon nilang pera upang ibili ng baril. Fire department yan Fire department. Ang sangay na namumuno nito, Bureau of Fire Protection. Ang sabi ng pamunuan ng Bureau of Fire Protection, meron kaming naipon na pera, gusto naming ibili ng baril. Baril! Anong gagawin ninyo? Putukan ng baril yung nasusunog na bahay? Pambihira. Tingnan ninyo kung dyan ninyo makakita anong klaseng utak meron ang ilang mga nasa pamunuan dyan sa ating pamahalaan. So it's time sa kasalukuyang administrasyon ni Mr. Marcos to think about it. When nakakalilipas lamang yung kanyang 100 years, 100 days, siguro i-focus nito kung talagang sincero, kung talagang tapat ang paglilingkod sa bayan, na i-focus nito ang attention dito sa mga pagsasayang ng pera ng mga sangay ng gobyerno upang maalwal ang kabuhayan ng mga Pilipino. Mantakan mo yan, Bureau of Fire Protection. Sa Senate hearing, humihingi ng budget, aprobahan ng budget ng Bureau ng Fire Department, Bureau of Fire Protection. Sabi nila, sir, meron ho kaming naipon Gusto naming ibili ng 2,000 na baril. 2,000 baril. Nagkakahalaga ng 94 million pesos. Aba, isang truck na ng bumbero yan, 2 truck na ng bumbero yan kung talagang ang kanilang adikain ay para sa kapakanan ng taong bayan Bakit baril?
Bakit barel? Pakinggan natin ang report ni Harleen Delgado, UNTV News. Several senators want the Bureau of Fire Protection, or BFP, to reconsider its plan of purchasing firearms using the savings from the procurement of fire trucks. In the Senate hearing for the proposed budget of the Department of the Interior and Local Government, or DILG, BFP Chief Louis Puracan explained they requested 45 million pesos to purchase over 2,000 firearms. However, this was thumbed down by the Department of Budget and Management, or DBM, due to lack of funds. The BFP chief said they have requested a DBM to allow them to use the portion of their savings from the fire truck purchases. However, Senate Minority Leader Coco Pimentel and Senator Nancy Binay believe it would be better to use the savings to buy additional fire trucks instead of firearms. According to the Fire Bureau, one fire truck unit costs 15 million pesos. I'm saddened with the idea to use savings from fire trucks to buy firearms. So the policy question is 3 more fire trucks or 2,000 plus firearms. So I think for the Bureau of Fire Protection, that should be a no-brainer because you know what you are supposed to do. Baka mas maigi nga na pambili na lang to ng fire trucks kesa doon sa barel. Kasi kung may magandang coordination naman yung PNP tsaka yung There you Bureau of are. Fire, yung PNP can provide the security for our fire personnel. Exactly. During pag may mga sunog tayo. Senator J.V. Ejercito also called on the Fire Bureau to prioritize areas with no fire stations. This as Puracan reveals that 203 municipalities in the country have no fire stations up to this day. The BFP, which is an attached agency of the DILG, proposes a 26.7 billion peso budget for next year. Harleen Delgado, UNTV News and Rescue. We serve the people. We give glory to God. Thank you, Harleen. Maraming salamat. Thank you kay paring Daniel Razon ng UNTV. Pataki mo yan. 2,000 firearms, 94 million. Ang fire truck ay 15 million ang bawat isa. May 4 na kayong fire truck dun sa 94 million. Anong klaseng utak meron tayo riyan? Bureau of Fire Protection. Hindi naman ang pangalan ng ahensya ninyo ay Bureau of Life Protection. Fire Protection ang inyo eh. And to think, kagaya nung nabanggit sa report ni Harleen, to think na maraming mga rural areas ang walang mga fire stations at walang mga truck. Gumising na kayo. Kaya yung ating pamunuan riyan, Mr. Marcos, ito ang mga dapat nating ayusin. Medyo straight natin ang mga baluktot na mga utak ng marami riyan. Nabaluktot ito ng katakot-takot nitong nakalipas na 6 na taon ni Digong. Nabaluktot ng husto. Who is this stupid God? You see? Maganda pala. Yung foreigner na yan na napatay na ginahasa, dapat alkalde muna. Saan ka makakita ng presidente ninyong ganyan? Kaya yung mga tao na kanyang inalalayan, eto ngayon, halos nagdurusa na ng katakot-takot eh. Isa na riyan si Dennis Uy. Dennis Uy, the most favored 30 million contributor ni Duterte Fund election campaign. Ngayon nasa kumukulong kumunoy dahilan sa kaliwat kanan ng mga kaso ng kanyang kinakaharap. Pare ko, Bonifacio Año Nuevo. Isang magandang hapon, Fiorel, at sa lahat ng mga kakampeng mula rito sa Riyadh, sa Kingdom of Saudi Arabia. Yan ang sabi ni pare nating Bonifacio Año Nuevo. Just Guevara. Pare ko, thank you. Salamat at lagi mo kong inaalalayan pa rin, Jess, ha? And then we have another brand new name, Nathalie Jinx Manalili. Nakaw. Nathalie, alisin mo yung gitna. Jinx, delikado. Baka ma-jinx tayo dyan eh. Nathalie Jinx Manalili. Maganda ng pakinggan eh. Nathalie Manalili. Alisin mo yung jinx. Bad omen yan eh. Marikoy.
Maganda ka pa naman, oh. Ang ganda ni Natalie. Welcome sa ating FSL, Natalie. Thank you so much. Rodolfo Rania Eusebio, ito ang mga politiko na dapat ay nasa pwesto. Kagaya nitong pare nating Rodolfo Rania Eusebio. Straightforward, tunay na makabayan, tunay na makatao, may puso at damdamin para sa mga Pilipino. Ganyan ang kailangan natin sa public service. Aring Rodolfo Rania Eusebio, thank you, sir. Maraming salamat. Ann Flores, sabi niya, good evening, Furel. Hope po na palitan nyo si Kapersi sa pagtalakay ng mga balasubas na mga politicians dito sa Pilipinas. Sa ngayon po ay para kaming mga nawalan ng tagapagtanggol. Nakilala ko po ang page nyo dahilan po kay Kapersi sa Lapid Fire ni Percy Lapid. Thank you very much, Ann Flores. Alam mo, etong pagtalakay natin, sabi ko na nga nitong mga nakalipas na araw, maging nakalipas na mga taon, sa loob ng 58 taon natin na paglilingkod sa bayan, we are not against any personality. Yun ang aking pinaiira lagi, ang aking pinaliliwanag lagi. We are not against any personality. Kung natatandaan ninyo nung nakalipas na mga broadcast natin, sabi ko nga maging si President Digong, kung makakilala niya ang inyong abang lingkod at maalok na magkape, abay haharapin ko siya. Magkakape kami, magkukwentuhan kaming maayos. Bilang persona sa persona. Pero yung performance iba. Gawa ng ikaw ay gumaganap ng katungkulan hindi lamang sa iyong sarili, not even to your family, but to 100 million Filipinos. 110 million Filipinos. Ang bawat pilantik ng daliri mo, apektado itong mga mamamayan na ito. Doon tayo nagkakaroon ng balitaktakan. Doon tayo nagkakaroon ng mga pagtitimbang-timbang, pagkakaminsan pagpitik para magising itong mga taong apektado. Ganyan ho kami, Ann Flores. Matagal na tayo, 58 taon na tayong ganito. At hindi natin ito babaguhin. Kung ito'y nakakasagasa ng mga maiitim ang mga kaluluwa, I apologize. But we have to do it sabagat ang ating sinumpaang tungkulin dito bilang broadcaster, bilang isang journalist, ay truth and accuracy. Katotohanan at saka kasapatan, katamaan ng anumang mga bagay na pinahayag natin. Hindi tayo nakagagarantiya lagi ng katotohanan, pero kailangan nating makuha ang mga facts, mga pruweba, upang sa ganun ay maipairal natin ang cardinal principle of journalism. Ganyan tayo, Ann Flores. Independence. Hindi tayo pwedeng bigyan ng payola para lamang panigan natin ang isang politiko, ang isang personalidad. Independence, fairness, impartiality. Wala tayong kikilingan. Sabi nga ng GMA, ano yun? Walang kasinungalingan. Pulos katotohanan lamang. Yan ang GMA. And then of course, kailangan natin na lahat ng mga sinasabi natin dito, we are accountable for. Accountability. Yun lang naman ang ating ginagawa rito. And of course, above all things, ang importante sa atin dito, yung sinasabi nating humanity, makatao, makamasa. Yun lang naman ang ating mga laging isinasaisip tuwing tayo po ay nasa harapan nitong mikropono. Kaya kung mapapansin ninyo, maging yung style natin dito, wala tayo na mga graphics, wala tayong mga double pictures dyan. Gawa ng ito halimbawa ng old-time broadcasting. Kaya meron tayo mga voice clips sapagkat dyan ay style nung araw. Gawa ng pinananatili natin
ang katuturan ng tunay na pamamahayag na kagayang nakagis na natin sa larangan ng broadcast. 58 years. Yaan ang ating ipinairal dito, ang pagpapairal ng katotohanan. Humihingi tayo ng dispensa sa mga nasasagasaan with the intent na sila'y magising at baguhin ang kanilang landasin. Nathalie Jinx Mananili. Sabi ni, ano ito? Meron pala ako. Si Ani pala. Ani Flormata Zalude is also with us today. At saka, ano ito? Sana ba ako nawala na? Ito pala, pinapasang batas yan ni Batu-Batu, ni Batu Kalbo. Lagyan ng baril ang mga bumbero. Itong si Batu naman, pare ko. Junior Dal, thank you. Hindi ko alam kung si Batu ang may pakanan ito. Nabigyan ng baril ang mga firefighters. Hindi ko pa rin alam. Magandang gabi po. Salamat po sa shout-out. Sabi ni Nathalie Jinx Manalili. And then Annie Flormata Zaludes, nandiyan ang kaagapay natin. Nathalie, sabi niya again, shout-out po sa isa pang magiting at may paninindigan sa pamamahayag na katulad po ninyo, si sino ba ito? Oops. Pag mga pinipindot ko kasi yun ang nakakasira. Wala, hindi ko ma-open eh. Sino itong sinasabi mo, Nathalie? Bonifacio Juan Nuevo. Meron bang accomplishment report? Wala naman na accomplishment. Alin ito pare ko hindi ko rin alam. Ano ito? Nilangaw sa UNGA, nanood ng Eric Clapton concert. Sabi ni Bonifacio, nag-F1 party ang pamilya sa SG, resignation ng mga cabinet sex, 100-day report was successful, borrowed US 2 billion. Okay, si BBM ito. Ayon kay Bonifacio Nuevo. Nathalie Jinx Manalili, si Kaper Silapid pala. Okay. Thank you. Maraming salamat, Nathalie Jinx Manalili. Thank you so much. Kanina nabanggit ko itong alalay ni Digong, yung nag-donate sa kanya ng 30 million pesos election campaign. Well, ito ay nasa anong tawag niyan? Nasa hot bath ito ngayon. Nasa kumunoy, lumulubog ng unti-unti. Gawa ng kaliwat kanan ng mga kasong kinakaharap nitong si Dennis Oy. In fact, napag-alaman natin na itong pagbili niya 90% ownership ng Malampaya ay hindi niya makayanan na isustine ang operasyon, kaya ibinenta nito ang 45% ng kanyang share sa 90%. So 50-50 sila. Ibinenta niya ito kay Enrique Razon ng Prime Infrastructure Capital. So yung Malampaya sa kasalukuyan, ito'y consummated contract na ito. So itong Malampaya, sa ngayon, hindi na 90% ang pagmamayari nitong si Dennis Oy. Mantakay mo noong ito'y mamayagpag sa ilalim ng pamamahala ni President Rodrigo Duterte, 38 mga companies. Ganito kagahaman na anong tawag niyan? Nilingkis nito ang iba't ibang mga kumpanya. 38 companies. Ngayon, hindi niya makayanan. Ayaw na mag-supply ng Communist China ng pera sa kanya. Kaya, eto ngayon, Enrique Razon ang bumili ng another 45% ng capitalization ng Malampaya. So, si Dennis Oy, 45%, so that makes 95%, at ang 10% sa pamahalaan. Ngayon, itong nakalipas na Setyembre 30, ang korte sa Batangas
ay pinaboran ang kaso na iniharap ni Lucio Tan para makolekta ang utang ni Denisoy na nagkakahalaga ng 157 million utang. Dahilan sa Phoenix Petroleum Philippines, hindi makabayad si Dennis Uy ng kanyang mga operasyon at business links dito sa hanabuhay o kaya company ni Tycoon Lucio Tan. That was September 30. Now, ito namang mga nakalipas, Oktubre 8. Ito lamang nakalipas. Ngayon. Tama, ngayong araw na ito. 8 ngayon, di ba? Ngayong araw na ito, ang PLDT naman ay nagharap ng kaso laban dito, collection case. Ang utang ni Dennis Oy sa PLDT, 429,730,000 pesos. Contracted services amount sa PLDT ng D2. Utang ng D2 ni Dennis Oy sa PLDT. Ang PLDT, pag-aari naman ay Pangilinan. Anong first name ni Manny Pangilinan? Hindi lamang yan, another company ang Smart at saka ang Globe. Ang dalawa na ito ay nagharap din ng mga paniningil dito sa kumpanya ni Dennis Oy. Kaya sa kasalukuyan, itong paboritong kumpadre ni President Rodrigo Duterte ay nasa bingit ngayon ng malaking problema. Kaliwat kanan ang paniningil sa kanya gawa ng hindi niya mabayaran ang kanyang mga pagkakautang kaliwat kanan sa mga iba't ibang kumpanya na kanyang sinimulan na lingkisin simula'y mamayagpag ito sa panahon ni President Rodrigo Duterte. Ito naman ang ating problema ngayon dyan sa bansang Pilipinas, mga kapitbahay. Pakialalayan na po lamang ninyo, mga kapatid natin, pare Korean, Emerald Aldeguer, thank you very much, Raul Villaranda, Villanada. Thank you, pare Koy, Raul Villanada. Good morning, Furel. It's Saturday, and it's fun, and it's live. Don't feel like doing anything. RIP na lamang kay Kaper Silapid, sabi ni Raul Villanada. Well, ganyan ang damdamin natin, mga pare Koy. Kaya lamang, sabi ko na nga kanina, saluduhan na lamang natin. Sabagat hindi sayang ang kamatayan para sa kanya, kundi isang kamatayang makabayani para sa mga mamamayang Pilipino. Bonifacio Año Nuevo, meron bang accomplishment? And then nabasa ko na pala basa ko na ito, Emerald Aldeguer, Mirna Guillermo, sabi, si parang Edgar Ellen Kalingking Furel, si Senator Bato ang may panukala na bigyan ng baril ang mga bumbero. Mukhang baril nga si Bato wala itong alam kundi puro militar na lang Simula kasi nung ito'y manungkulan bilang hepe ng pulisya ni Kadigong sa Davao City, yun na ang nakintal sa kanyang isipan na ang buhay ay nakatutok sa dulo ng baril. Kaya pati yung mga bumbero, wala sa kanilang katungkulan ng magpaputok ng baril. Ang mga bumbero ay may katungkulan na pisilin ang trompa ng hose ng tubig upang pumatay ng apoy. Yun ang iparating ninyo doon kay Mr. Bato. Rolly Montalban, I'm watching Furel. And John David, I am here. Bonifacio Año Nuevo, yan ba ay hindi accomplishment? Super, di ba? Sabi ni Mirna Guillermo. Sa ating mga kababayan riyan kapitbahay, ang bantayan po ninyo, etong walang paghupa na patuloy na pagtaas ng presyo ng gasolina. In fact, ito'y katatanggap lamang natin. Prices of gasoline, diesel, and kerosene will likely to go up again next week.
Ayon ito sa Department of Energy officials at local sources sa local oil industry. The price adjustment estimates were based on the average mean of Platts, Singapore, in trading from October 3 to 6. Sa madaling sabi, pinakakagat lamang tayo riyan na pagbaba ng gasolina, and then all of a sudden yung ibinaba na sentimo, and then sentimo, tataasan ngayon ng 2 piso, 4 na piso, 5 piso. Pakinggan natin ang report ni Camille Samonte ng News 5 TV. Asan si Samel? Go ahead. Price of oil. Pagkatapos ng 5 linggong rollback sa presyo ng mga produktong petrolyo, nakatakdang magkaroon ng oil price hike sa susunod na linggo. Ang dahilan niyan, ang desisyon ng Organization of Petroleum Exporting Countries at mga kaalyado nitong bansa na magbawas ng 2 milyong bariles kada araw sa produksyon ng langis. Paliwanag ng Department of Energy, kahit sa Nobyembre pa magiging epektibo ang malalim na production cut, mararamdaman na agad ito sa Pilipinas. Halos 5 piso ang tinatayang taas presyo sa diesel at halos piso naman sa gasolina sa Martes. Aminado si Finance Secretary Ben Jokno na magkakaroon talaga ng epekto ng desisyon ng OPEC Plus sa inflation o pagtaas ng presyo ng mga bilihin at serbisyo sa bansa. Admittedly, may impact talaga sa atin dahil ang basis kasi namin ng projection is $90 per barrel. So anything higher than $90 may impact doon sa inflation. Sa ngayon, nasa $93 per barrel ang presyohan ng langis. Malayo ito sa higit $120 per barrel noong nakaraang 3 buwan. Sa kabila na nakaambang epekto ng desisyong ito ng OPEC Plus, siniguro ni Jokno na may hakbang na ginagawa ang gobyerno para maibsan ang inflation. We have to, we're doing a lot of things to increase output, and then we have to import if necessary. But of course, we do not control the price of oil. No? But hopefully, yun ang target namin sa food production. Ang mga motorista at mamimili, umaaray sa mga mahal na bilihin. Dagdag pahirap na naman yan. Ang krudo, taas-baba. Pag nagtaas, malaki. Pag baba, piso, sintabos lang. Kaya dagdag pahirap sa amin yan. Siyempre, napakahirap. Lalo na ngayon na yung ibang mga kababayan natin, minimum lang ang sahod. Nagbabalita mula sa Frontline. Camille Samonte, News 5. Thank you, Camille. Maraming salamat, Miss Monte, News 5. Thank you very much. Maraming salamat, Mr. Pangilinan. Thank you. Ngayon, pag-usapan natin, halaga ng presyo ng gasolina, 100 days na panunungkulan ni President Ferdinand Bongbong Marcos. Ang ating pamamaraan na ang ating pagbalangkas ng nakalipas na 100 days, issue natin ngayon, Analytica Philippine Style. Yan ay pagbalangkas natin ng maganda, ng hindi maganda, ng lalong hindi maganda na mga bagay na naganap nitong nakalipas na 100 araw. WFGS Broadcasting Worldwide, day and night time. WFGS streaming online, music on the fly, ready on the line. Listen to the top songs of great performance, now streaming on w.fgs. Oras natin mga kapitbahay, ganap ng 8 minuto makalipas ang 11 ng gabi, Philippine Standard Time, 8 minutes after 11 o'clock in the morning, Eastern Standard Time, USA. Inside, guro-guro, opinion, and Saturday Live. BBM President Ferdinand B. Marcos Jr., 100 days in office. Analytica Philippine Style ang ating gagawin.
Pag-uusapan natin ang maganda, ang hindi maganda, at ang lalong hindi maganda. Kumbaga ay base ito sa mga facts, mga pruweba na binusisi natin at saka hinimay-may natin ang bawat hibla. Tingnan natin sandali, in a nutshell, ito ang outline ng ilan sa mga bagay na pagtutuunan natin ng pananaw. Unang-una, sa panahon ni Mr. Marcos, 2 ng mga media men ang napapatay. Pinakanghuli ngayon si Kaper Silapid nung araw ng Lunes at saka Ray Blanco, yun ang iniisip ko kanina. Ray Blanco noong nakalipas lamang na buwan ng Setyembre, September 18 sa Negros Oriental. Yan, either may koneksyon sa panunungkulan o wala tayong sinasabi. Sinasabi lang natin na 2 mga media men na ang napapatay sa kasalukuyang administrasyon. Ikalawa sa ekonomiya, ang ating inflation rate sa kasalukuyan ay 7%. Sinasabi po natin ito mga kababayan upang sa ganon, ang presidente ng Pilipinas, Ferdinand Marcos Jr., ay magkaroon ng idea ano ang dapat simulan ng kanyang administrasyon pagkatapos ng 100 araw na kanyang panunungkulan. Kumbaga sa isang manager, kailangan magkaroon siya ng focus, ang pag-alis, segregation ng mga less priorities doon sa mga priorities ng kanyang pamahalaan for the next 6 years. So number 2 riyan ng inflation, tingnan ninyo ang dollar exchange, halos ay $60 na. 60 pesos na ang $1. And then, ang kanyang hinahawakang ahensya, agrikultura, na punot dulo ng ikabubuhay ng hinaharap ng mga mamamayang Pilipino. Huwag na nating isang tabi rito ang 130 million metric ton ng kakulangan ng Pilipinas sa bigas. Hindi lamang kakulangan ng Pilipinas sa bigas, kundi maging sa asukal. Hindi lamang sa asukal, maging sa asin. Ironically, asin. Asukal, asin, imported. Bigas, imported. Lalo pa kayong bubulagtarya kung sabihin kong pati ang bawang imported. Wala na. Bawang, sibuyas, asin, manok. Mga bagay na abundanteng pwede nating erase diyan sa Pilipinas. So these are priorities that we would like to call the attention of the President. Hindi lamang yan, ang masaklapan nito, kailangan niya ring alagatain yung mga malalaking mga problema na iniwanan ng nakalipas na Presidente Rodrigo Duterte. Sandamakmak ano ang mga iniwanan ni Duterte na kailangan ay saluhin ni Bongbong Marcos sa kasalukuyan? 7 trillion, 7 trilyon na utang na isinangal ni President Duterte sa kanyang panahon, and to think na nang siya'y maupo noong 2016, ang utang ng Pilipinas ay 5.9 trillion lamang. 5.9 trillion lamang. Sa loob ng 6 na yun ay 36 years. 36 years na na-accumulate na puno na utang ng Pilipinas domestically and internationally. 5.9 trillion. For the last 36 years, 36 na taon, nung maupo si Duterte, nagdagdag ito ng 3.1 trillion na utang. In 6 years, 3.1 trillion. Kaya ang utang ng Pilipinas na ipinasa kay Marcos ngayon, 7 trillion. Hindi lamang yan, pinasahan pa siya ng mga hanggang ngayon, I don't know kung itutuloy niya o hindi,
ang mga corruption sa gobyerno, sa labas ng gobyerno, mga cronies na namayagpag noong panahon ni Duterte. Remember, yung family, ang kanyang mga kaibigan riyan ng mga Chinese, family, ano ang gagawin ni Mr. Marcos dito? Pababayaan ba ito? Korupsyon sa gobyerno. Natatandaan ninyo si, anong tawag niyan? Ombudsman, Mr. Martinez. Asan yung voice clip niya? Wala na yata eh. Ito. Pakinggan ninyo itong pahayag ni Ombudsman. Corruption na iniwanan ni Mr. Duterte na ngayon sa kamay na ni President Bongbong Marcos. Pakinggan ninyo ito. Sa pananaw ko, sufisyente yung pondo ng ombudsman. Pero kung sa paglaban sa korupsyon, ay hindi talaga kakayanin to kahit bigyan nyo kami ng 100 bilyon piso ay hindi namin kakayanan labanan ng korupsyon. I must admit to you, Your Honor, this is not to destroy the office of the ombudsman. But we ourselves are fighting corruption within the office. Hindi ko ipagkakaila yun. Kami mismo, mga katabi ko rito, we are fighting corruption within the office. So, hindi namin pwedeng sabihin na yung ahensya ng gobyerno yung corrupt. Dahil kami mismo may problema sa korupsyon. May mga empleyado rin po kami corrupt. Nakita ninyo? Ombudsman! Ang katungkulan ay usigin ang mga tauhan ng gobyerno na gumagawa ng katarantaduhan, kaaliwaswasang kabalbalan sa kanilang mga pwesto. Mismo sa loob, ombudsman. Pinuno mismo ng ombudsman, Mr. Martinez. Inamin niya sa loob mismo ng kanyang ahensya, may korupsyon. Iniwanan ang nakalipas na administrasyon ni Duterte. Hindi lamang yan, itong 2023 budget mga kababayan, 2023 budget, ayon sa mga nagmamasid, punong-puno ito ng pork barrel. Another problem that the President Bongbong Marcos has to attend to. Pork barrel. And of course, lahat ng ito, mga korupsyon na ito sa gobyerno, mga pork barrels na yan, positioning in the government, ay yan ang kasalukuyang problema ni Mr. Bongbong Marcos. So ang tanong dito sa mga unang ito'y mga actually broad subjects. Meron na ba ritong mga narinig kayong binigyan ng atensyon ng Pangulo? Yung mga pagpatay sa journalists? Well, of course, nagpadala kagabi ng Kinatawan ng Malacanang para bisitahin yung pamilya ni Kaperse. Yung inflation natin, may narinig ba kayo sa kanyang mga ginagawang hakbang liban doon sa kanyang unang SONA? May narinig ba kayo na binalangkas ang kanyang mga dapat gawin sa inflation? Dollar exchange, agrikultura na kanyang hawak mismo. And then yung mga iniwanang problema na korupsyon, criminality sa ilalim ni Duterte, meron bang kahit katiting na binanggit siya na mga nais niyang gawin upang supili ng bagay na ito? Korupsyon sa gobyerno. Well, lahat po ng ito ay naandyan sa kanyang hapag mga kababayan. Ang aking nakikita dito sa kasalukuyan, paano ang kanyang gagawin at ano ang kanyang nagawa nitong mga nakalipas? Kayo na po ang makahuhusga riyan. Sasabihin ko lamang sa inyo kung ano ang mga nagaganap sa kasalukuyan. Maganda, hindi maganda, lalong hindi maganda. Analytica, Pinoy style tayo mga kababayan. Sa kasalukuyan, sa pamahalaan, ang isa sa mga pinagmamalaki na maganda na nagawa ng gobyerno, sabi ni Mr. Marcos is, yung kanilang theme na unity ay naisakatuparan niya na. Unity, pagkakaisa.
May sasabihin lamang ako dito sa issue na ito ng unity, mga kababayan. Yan ang kanyang, sabi niya, the basic a thing that we are proud of to say, that within the last 100 days of my administration, we have achieved our purpose of putting up a government to serve the people. Putting up a government. Meaning to say, yung mga appointments, ayos na. Nandiyan na lahat, pinasumpa niya na. Ang hindi ninyo alam, mga kababayan, magtatanong kayo, bakit yung mga ini-appoint niya para makabuo ng isang solidong gobyerno, bakit isa-isang nagkakatanggalan? Mga sensitibong pwesto pa man din. Isa-isang nagkakatanggalan, mga sensitibong posisyon pa man din, very critical positions in the government. Like for example, executive secretary. Tanggal. Huwag ninyong sabihin na nag-resign kasi gusto niyang sikasong pamilya. Malaking kaliwas-luwasan yan eh. Yung isa naman, magbibitiw ako kasi health reason eh. Oo. Malakas pa sa kalabaw yun nung maupo riyan. Anong pangalan noon? Yung kamukha ni Suraida. Di ko maalala pa. Yung kanyang press secretary, yung kamukha ni Suraida. Yung, di ba yung Suraida, yung parang kumikera. Di ko na maalala ang pangalan ng sekretary niya. Mamaya, maalala natin yan. And then, yung kanyang COA, very sensitive agency of the government, nagbitaw rin yung kanyang pinuno roon. Ngayon, dito sa mga pagbibitaw na ito, mga kababayan, ito ano man ang sabihin nila, it boils down to only one reason. Bakit nagkakatanggalan itong mga ito? Infighting sa loob ng Malacanang. Aminin man ng Malacanang sa hindi, merong infighting sa loob. May gera na nagaganap sa loob mismo ng Malacanang. Well, it is natural na ang administrasyon, binubuo yan ng coalition lagi. Laging buo yan ng coalition eh. Gawa ng may mga partido tayo. Noong panahon ni Duterte, bagaman inistapwera nito ang lahat ng mga nasa oposisyon, pero may koalisyon ni Jun ng mga iba't ibang partido. Bakit nagkakaroon ng mga kaguluhan sa loob ng koalisyon? Isa lamang ang dahilan. Korupsyon. It starts from appointments. Kaya yung mga congressmen, mga senador, kailangan magpabango sila sa harap ng presidente gawa ng pork barrel. Korupsyon. Pork barrel. Yung mga 2023 budget, eto po wag nating isipin na ito'y ligtas sa mga pork barrel. Yung mga nakaparadang mga funding sa iba't ibang mga ahensya na naka-standby lamang riyan, wala namang specific projects. Pork barrel. Kaya sa loob ng isang koalisyon diyan sa pamahalaan, lahat ng aside sa lahat ng gobyerno, may mga koalisyon. Maski dito sa Amerika, may mga koalisyon dyan eh. Kailangan pagbigyan mo lahat yung mga yan. Yan ang binubuo ng gobyerno. The inner circle. Sa panahon na ito ni Mr. Marcos, sa aminin na hindi ng Malacanang, galing ito sa loob ng Malacanang mismo, meron diyang 4 na pinakang malalakas na faksyon na tumatrabaho sa likod ni Mr. Marcos. 4 na faksyon. Ang isang faksyon dyan, binubuo ni dating senador na ngayon ay legal advisor ni President Marcos, walang iba kundi si Juan Ponce Enrile. Yan ang unang faksyon dyan. Juan Ponce Enrile, ang kaagapay nito ay ang First Lady. Makinig kayong maigi sapagkat ito ay mga sikreto na ibubuinyag ko ngayon. mga faksyon infighting diyan sa loob ng Malacanang. Unang faksyon, Juan Ponce Enrile, kaagapay niya riyan si First Lady. Ikalawang faksyon,
yung kanyang legal consultant for a long time. Simula nang ito'y mag-ambisyon na maging vice presidente, mag-ambisyon ng posisyon sa national government. Walang iba kundi si Attorney Victor Rodriguez. Ang kaagapay niya, ang vlogger na si Trixie Cruz Angeles. There you are. Si Trixie Cruz Angeles. Yun ang second faction dyan. Ang ikatlong faction dyan, mga kababayan ko, ay itong faction naman ni Vice President Sara Duterte at ang kanyang tatay. Bagaman ang kanyang tatay nasa background, pero ito, of course, pamilya-pamilya. Ano, ha? At ang ikaapat na faction dyan ay grupo ng kanyang kapatid, Senator Amy Marcos at ang kanyang nanay, si Madam First Lady Imelda Marcos. Yun ang apat na mga solido na faksyon sa loob ng Malacanang. Paano mo malalaman na hindi nagkakasundo-sundo itong mga ito? Yung isang faction mapapakinggan ninyo yung kanila mga mouthpiece sa YouTube, sa Facebook. Ang isang grupo binabanatan yung faction ng isa. Sabi nila, yaan ay babaeng ahas sa Malacanang. Babaeng ahas sa Malacanang. Yung isang faction naman sasabihin doon sa isa, AYON. Yaan ang nagpapasira, kalawang sa presidente. Grabe ang sip-sip nito sa presidente. 100 days of President Bongbong Marcos. Nung una, sabi nila itong grupo ni Vic Rodriguez, ito ang pinakang malakas. Gawa ng ito'y umalalay ng husto sa presidente. Siya ang mga gumagawa ng strategy. Siya ang mga nangangalap ng mga trolls upang umalalay sa presidente hanggang mabuo nito ang BBM trolls. Daan-daan ng mga trolls ang nabuo nito hanggang mapalapit sa kanya ang pinuno nila na si Trixie Cruz. Kaya itong dalawa nagkaroon ng alliances hanggang sa ma-elect nga, kung talagang legal na eleksyon, hanggang sa ma-elect nga si Mr. Marcos at ito kagad ang mga unang isinalang. Kaya lamang habang lumalaki ang organisasyon sa loob ng Malacanang, may sumisilip sa kanila. Ang malapit kay Bongbong Marcos aminin sa hindi, ang mga dating kaalyado ng kanyang tatay. Walang iba kundi si Juan Ponce Enrile ang isa. Malaki rin ang koneksyon nito sa First Lady sa mga Araneta. Kaya mapapansin ninyo ang hidwaan ng mga grupo between, for example, Rodriguez, Trixie Cruz as against Juan Ponce Enrile. Mapapansin ninyo na nung magkaroon ng alingas-ngas na maaalis na si Victor Reyes bilang executive secretary. Nakitaan na ng mga butas. Ang mga butas, yung paggagang akto nito na parang little president na hindi na pinararating sa presidente ang decision making, especially sa importasyon ng asukal, siya na mismo ang nagdesisyon. Na sa panunulsul ng kabilang kampo, nakita ng presidente, malaki na nga ang kapangyarihang iniaatang ko rito kay Mr. Rodriguez. Isipin ninyo na ang posisyon ng executive secretary ay kaya tinawag itong little president sabagat nasa kamay nito ang kumalap ng mga tao na ilagay sa iba't ibang sangay ng gobyerno. Appointing powers, executive secretary. Ang kamay ng presidente taga-pirma na lamang. Napansin itong mga nakabantay sa paligid ng kampo ni Rodriguez na tira umaakto na itong superpower. Madalas ay hindi na nakararating sa presidente ang mga dapat makarating doon, especially in appointments. Kaya nabahala yung ibang pangkat, especially yung pangkat ni Juan Ponce Enrile.
Kaya nung maramdaman ni Rodriguez na nanganganib ang kanyang posisyon sa executive secretary, gumawa na ito ng special order. Dalawa ang ginawa niya, anticipation kung siya'y mawawala sa kanyang pwesto kasalukuyan. Ang target niya, maging little president pa rin, hindi na executive secretary, kundi assistant to the president. Siya na ang presidential chief of staff ng presidente. Having the same power as the executive secretary. Kaya ano ang ginawa ni Juan Ponce Enrile? Sabi ni, hindi lamang yan by the way, hindi lamang yung kanyang appointment sa pagiging chief of staff of the president, kundi wala namang posisyon ito sa kasalukuyan Walang posisyon niya nung nakalipas na panahon ni Duterte, sabagat noon ay PCCO. Tama ba yun? PCOO pala, PCOO. Si Andanar. Kaya walang posisyon ang Presidential Chief of Staff sa panahon ni Marcos. Wala ito, non-existent. Kaya dalawang executive order ang ginawa ni Rodriguez. Ang pagbuo, pag-create ng Office of the Presidential Chief of Staff at ang pagbuo ng kanyang balangkas na kapangyarihan. Nasilip ni Juan Ponce Enrile. Sabi ni Juan Ponce Enrile, teka. Mr. President, binibigyan kita ng babala. Sabi niya, si Victor Rodriguez gumawa ng executive orders dalawa. Papipirmahan sa iyo. Ang una, pagbuo ng opisina ng Chief of Staff. Ikalawa, appointing himself as the policy advisor, presidential advocate, presidential strategist, and the little president. Matindi Kaya ano ang sabi ni Enrile? Gumawa rin siya ng sulat kay President Marcos, memorandum. Sabi niya, Mr. President, ito'y 5 pahina ng memorandum niya kay President Marcos dated September 15. There is no need, bold letters underlined, there is no need to create the position of the Presidential Chief of Staff, much less grant it as much power. Yun ang memorandum ni Juan Ponce Enrile kay President Marcos. Sabi niya, the presidential assistance merely assists the president on routine daily functions. Sabi ni Enrile, dapat walang decision making, walang signing power, walang review power, walang supervision or control power, walang whatsoever to represent or act on behalf of the president. Kung papayagan na mabuo ang presidential staff. Juan Ponce Enrile. Kaya dito sa mga kataga ni Enrile, makikita ninyo matindi ang kanyang inis o galit dito kay Rodriguez. Sabi niya pa, binigyan ng babala si Mr. Marcos. Sabi niya, yung mga allies ni Mr. Marcos, meaning to say yung iba't ibang faction na umaalalay kay Mr. Marcos, sabi niya, against carelessly showing an arrogance of power in our behavior as public persons, especially for people with close ties to the president. Babala niya ito. My warning to the allies of the president against carelessly showing an arrogance of power in our behavior as public persons, especially for people with close ties to the president. Sabi niya, bilang isang legal consultant ng presidente, nagpadabas ito ng memorandum sa lahat ng mga public officials. Malakas ang power niya, legal consultant to the president. Sabi niya pa, eto pakinggan niyo sabi niya pa, sa lahat ng mga kaalyado ng presidente, stop it.
If you are authorized by the President, say so. Pinatatamaan nito si Victor Rodriguez. If you are authorized by the President, say so. And I will abide by the decision of the President. Otherwise, we will clash. Magkakatunggali tayo. Yun ang babala. Diyan ninyo makikita na matindi ang panulat ni Juan Ponce Enrile. Kaya doon sa mga factions behind the President, makikita ninyo na, of course, First Lady, may kapangyarihan yan eh. Kaya lamang hindi siya makadiretso sa Presidente sa mga public moments, tawa nang makikitang baka ina-under ang Presidente. Kaya meron siyang alter ego, si Juan Ponce Enrile. Kaya, well, sabi na nga, the rest is history. Natanggal si Rodriguez sa kanyang ES position. Natanggal din si Zoraida. Trick si Cruz sa kanyang pwesto. Sabagat ang dalawang ito ay iisa. Ito ang mga nasa likod ng propaganda ni Marcos during his campaign for the national office. Kaya nakita naman ninyo paano makikita ang koneksyon ng dalawa. Noong sinabi ni Mr. Rodriguez na siya ay magbibitiw sa kanyang pwesto bilang executive secretary, sino ang nagpalabas ng anunsyo na may posisyong hahawakan, hindi mawawala sa gobyerno si ES, siya ang magiging chief of staff ng presidente at kasama natin siya uli. Sino ang may sabi nito? Kaagad-agad yun ang isinalo na balita ng spokesman ng presidente. That at the end, yung dalawa, goodbye sa kanilang mga pwesto. Paano natin malalaman ito mga kababayan, itong mga bagay nito? Well, ito po ay hindi maitatago dahilan sa factionalism nga sa Malacanang. Ang isa sa mga dahilan ng factionalism na ito, sabi ko kanina, ay corruption sa pamahalaan. Ang pera sa likod ng bawat ahensya ng gobyerno. Ito ang bagay na dapat na ikangay bantayang maigi ng presidente sa kasalukuyan, ang makaladkad ang tanggapan ng presidente sa pagpapatuloy ng korupsyon ng nakalipas na 6 na taon. Tingnan niyo ang kaso ng Family, Department of Health, mga conniving agencies, mismong protektado ni President Duterte. Yan ay dahilan. Ang involved dito ay pera, 42 billion pesos. Huwag nating sabihin walang nagpapasasa rito kung ang presidente mismo ay nanggagalaete sa pagbusisi ng Blue Ribbon Committee ng Senado sa Family, magkakaroon tayo ng suspetsa. Bakit ang presidente nanggagalaete? Pera, mga kababayan. Pera. The greed and lust of power. Greed and lust of power. Ang kanilang paging kamkam at ang kanilang pagnanasa sa kapangyarihan at pera. Dito lamang, nais ko lamang bigyan ng konting paalaala at babala. Especially yung mga nanunungkulan natin sa gobyerno. Hindi ho maganda yung dating ng tinatawag na intelligence fund at saka confidential fund. Sa mga nakakaalam, sorry na lamang sa nakararami sa masa, ang akala nila magandang tunog, intelligence fund at saka confidential fund, magandang tunog intelligence fund. Parang matalino intelligence Ang hindi alam ng mga ito, sad to say, mga nakararami, naka-English kasi paano yung mga hindi na nakapag-aral? Ang masa ng ating mga kababayan. Intelligence fund at saka confidential fund. Ano ang misteryo sa likod nito? Well, ang COA po ay hindi ito pwedeng dawdawin. Pwede silang mag-imbestiga
ng intelligence fund, pwede sila mag-imbestiga ng confidential fund. Pero ang mga ito ay hindi nila pwedeng ibuyang-yang sa publiko. Saan ginastos, paano ginastos, sinong pinagkagastusan, anong binili, saan nabili, kanino bumili, saan ginastos ang pera na ito. Hindi malalaman ng taong bayan. Gawanan niya nga ay intelligence at saka confidential. Kita ninyo? Confidential. Sikreto. Hindi pwedeng ibuyang-yang. Kaya lamang, sino ang mga humahawak nito? Well, sinimulang palakihin itong funding na ito panahon again ni Mr. Duterte. Ngayon, mas lalong malaki ang hinihingi ng presidente. 2.25 billion intelligence fund for the president and then another 2.25 billion sa confidential fund. A total of 4.5 billion pesos. 4.5 bilyong piso ang intelligence fund ng presidente. Not to mention na ang iba't ibang sangay ng gobyerno, Department of Agriculture, Department of Interior, Department of something-something, lahat yan may mga intelligence funds yung mga yan na pwedeng kunin ng Office of the President for his discretion. Sa madalit sabi, unlimited. Sabi nga, pag kumakain ka, unli itong kanin. Unlimited. Discretionary fund sa tanggapan ng presidente. Diyan nagsisimula ang korupsyon sa tanggapan ng presidente, by the way. At ngayon, nadawit na rin ng vice presidente. Dalawang sangay ng gobyerno ang kanyang hawak. Vice presidente, Department of Education. Sa kanyang tanggapan, for the first time in the history of the Office of the Vice President, gusto ni Sara Duterte 500 million intelligence fund. Sa kanyang Department of Education, 1.5 million intelligence fund. First time in the history of the Office of the Vice President. Saan nga gastusin itong mga ito? Sabi nga ni Representative Edsel Lagman ng Albay, sabi niya, alam mo, okay sana ito eh. Kung unang-una, honesto ang mga nasa gobyerno. Kung honest ang mga nasa gobyerno. Ikalawa, kung ang mga iba't ibang sangay, maraming pera ang gobyerno, kung ang iba't ibang sangay ng pamahalaan na direktong naglilingkod sa taong bayan ay may sapat na mga funding na ipinagkaloob ang national government. Hindi ito totoo eh, sabi ni Edsel Lagman eh. Sabi niya, tingnan ninyo ang Department of Human Settlements and Urban Development. Magkakaano ang budget nito? 1.4 billion sa isang taon. Tandaan ninyo, Office of the President, Intelligence Fund, 2.25, and then ang Confidential Fund, 2.25. Total of 4.5 billion. As compared sa Department of Human Settlements, ito ang sangay ng gobyernong umaasikaso sa mga naghihirap nating mga masa. Yung pinag-usapan natin noong Sabado na nasa Class E. Halos walang makain maghapon. Ang funding na pinagkaloob ng gobyerno, 1.4 billion. And then Department of Tourism. Kailangan ito sa mga infrastruktura natin upang pumasok ang pera sa kaban ng bayan sa paghikayat sa mga turista, hindi lamang domestically, kundi especially foreign tourists. Magkakano ang ibinigay ng gobyerno? 3.5 billion lamang. And then public accountability, ombudsman. Ito ang pupursigi sa mga korap na mga nasa pamahalaan. Sabi nga ni Martires na pinuno ng ombudsman, korupsyon sa loob ng opisina namin na andyan mismo. Ang funding nila 4.5 billion. Sabi nila kahit bigyan niyo ako ng 100 bilyon, hindi makakayanan ang korupsyon sa loob ng aking pamahalaan. Yan si Mr. Martires ng ombudsman. Now, hindi lamang ito mga kababayan ang dapat na pansinin ng national government,
Kung nais ng pamahalaan na magkaroon ng kumpiyansa ang taong bayan at hindi busisiin ang bawat gastos ng opisina ng Malacanang, dapat din pansinin ng pamahalaan ito pong mga buwaya na nakapaligid, nakatanghod sa bawat sekta, sa bawat faction na nasa sa loob ng Malacanang. I told you, faksyon ni Enrile, sa ilalim niyan marami rin siyempre sa mga lokal na mga opisina. Kaya bakit inalay si Rodriguez, nasa kamay nito ang appointing powers ng lahat ng mga agencies. Remember na itong mga bawat ahensya ng gobyerno, GSIS, SSS, PNB, PCSO, PAGCOR, etc., lahat ng yan ay mga presidential appointees. And therefore, lahat ng mga ito ay coterminus ng presidente. Pag-alis ni Digong, lahat halos ng mga head ng mga pinuno ng mga iba't ibang sangay by the hundreds, by the thousand ng iba't ibang sangay ng gobyerno, walang mga ulo, walang mga pinuno. Yaan ang power ng executive secretary na inalis sa kapangyarihan ni Rodriguez. Gawa ng mga inapapasok daw roon ay hindi mga kaalyado ni Marcos. Influensya ng ibang faksyon ng Malacanang. Kaya doon ang galaiti si Enrile. So, ito mga kababayan, ang pinakang malaking problema rito ay itong iba't ibang pintuan ng korupsyon na patungo sa Malacanang. Iba't ibang pintuan ng korupsyon na patungo sa Malacanang. 100 days, may nakita na ba kayo ng mga issues na may kaugnayan dito sa mga tinalakay natin? Kayo na po ang humusga, mga kababayan. 100 days ng pamumuno ni President Ferdinand Marcos Jr. May nakita ba kayo rito sa mga issues na itong tinalakay natin? Well, pasalamat tayo at yung mga naalis ay hindi magaganda rin ang mga records. Ang mga ito ay mga nasasangkot din sa iba't ibang mga kaso na kung ang tutusin natin, kung ang talagang adikain ng gobyerno, malinis ang maiupo sa gobyerno, this is a good move. Bakit? Si Mr. Rodriguez, nasangkot yan doon sa isang kaso na isinangat ng isang religious organization na humihingi raw ng 100 million. Tama ba yun? 100 million ang hinihingi ng isang ni Mr. Rodriguez daw doon sa religious group. Para lamang magkaroon ng posisyon sa gobyerno. Yung religious sector na ito. Sabi nila, gusto naming i-appoint ninyo ito, sir, bilang executive secretary. You have the appointing power. Pero nagreklamo, sabagat sabi daw ni Mr. Rodriguez, walang problema yan. Bigay ka ng 100 million. Iyan ay reklamo, ha? Galing ito sa, balitang click. I don't know kung how true it is. Hindi natin alam, hindi natin kumpirmado. Pero yung mga ganitong mga alingasaw, hindi maganda sa isang namamahala ng gobyerno. Especially coming from somebody who is very close, who is very close to the President, Executive Secretary. Si Jose Calida lalo na. Si Jose Calida simula pa noong panahon ni Duterte, actually ito hindi naman pro-Marcos ito kung tutuusin balingbing. Gawa nung panahon ni Duterte from Davao, kaalyado na ito ni Duterte, si Calida katunayan may mga ibang pangalan ito doon sa Davao. Ano bang pangalan itong bansag sa kanya nung nandoon siya sa Davao? Iba't ibang pangalan ang ibinansag sa kanya roon hindi ko na maalala yung mga iba't ibang pangalan Pero ito ay panahon pa ni Duterte, si Calida. Hindi lamang yan, maraming mga kaso, legal cases mismo, ang isinangat dito kay Calida
na may kaugnayan sa kanyang pribadong hanabuhay, ang security agency na pag-aari niya. Na nung siya ay mapasabit kay Duterte, sandamakmak ng mga kontrata ng security ng gobyerno contracted sa kanyang agency. Milyong halaga. Hindi lamang yan, mga unethical practices ay isinangat laban dito. Kaya okay lamang na mawala siya sa COA, Commission on Audit. Gawa ng diyaan nakasalalay ang mabuting pangalan ng takbo ng gobyerno ng pamahalaan ng Pilipinas. Lahat ng ito mga kababayan, kung may mga duda kayo sa mga nababanggit natin dito, especially yung factionalism sa likod ng presidente, ang First Lady and then Enrile, Faction 1, Faction 2, Victor Rodriguez at saka si Trixie Cruz, Faction 2 yan. Well, of course, kasama na riyan yung Duterte Group, Old Duterte Group, and then yung Sara Group. Marami yan, malakas din ang kapangyarihan yan. The reason why kapag hiningi ni Sara na pwesto sa gobyerno, hindi pwedeng hindi pahindian o hindi pwedeng pahindian ni BBM. Malaki ang faction din ni Sara Duterte. At meron silang compact na pinagkasundo bago pa man sila tumakbong presidente at vice-presidente. Ngayon, ang isang grupo pa, yung grupo ni Amy. Kaya nga ba't naalala ninyo, bakit bigla na lamang issue sa mga posts ng mga trolls yung ahas sa Malacanang? Ito ang katagana ito, nagsimula ito kay Amy Marcos Kay Amy Marcos, noong 2016, I think, kung ako hindi nagkakamali. 1984 pala. There you are, 1984. Panahon ni Mr. Marcos, the old Marcos. Bata pa si Amy Marcos, may binunyag na ito na noong kanyang kapanahunan sa Malacanang, Malacanang, the palace is a snake pit. Isang bahay ng ahas ang Malacanang. Yan ay kataga mismo ni Amy Marcos as published by the New York Times noong December 7, 1984. Article original context published by the New York Times of December 7, 1984. Marcos' daughter Amy calls the palace a snake pit. Kaya ngayon nabuhay uli itong katagana ito na sa Malacanang ay merong ahas sa Malacanang. Sila mismo, yung mga trolls ng iba't ibang mga factions na ito, sila mismo ang nagbabatuhan ngayon ng mga maanghang na mga kataga. May binabansagan silang ahas ngayon sa Malacanang, na grabe kong manuklaw. Meron namang nagbabansag riyan na mga, anong tawag niyan? Sip-sip. Mga sip-sip sa presidente. Kaya kung titingnan ninyo, kung kayo ay nanonood ng mga posts sa YouTube, sa Facebook, ng mga trolls na itong nabibilang sa iba't ibang mga factions ng Malacanang, maire-reinforce ninyo ang inyong mga hinala. Totoo nga. Totoo nga. Bakit nabunyag itong garbo na pagbisita ni Marcos doon sa Singapore for the second time dahilan sa Grand Prix? Bakit nabunyag ito? Dapat sikreto ito Dapat sikretong-sikreto. Kaya lamang yung isang faction na kalaban doon sa ahas ng Malacanang, hindi mapigilan ito na ibunyag. Ang inyong amo, kinakaladkad pa ninyo sa
Masama ang pagiging garbo nito. Kinaladkad ninyo. Ahas ng Malacanang. Yun mga sabi ng mga kalaban nila, pare-pareho sila Malacanang groups. Pero nagbabanatan Kaya nabunyag, yung dapat ay sikreto. Dapat ay sikreto na trip ng Pangulo at ng kanyang pamilya sa Singapore para manood ng Grand Prix, dapat ay top military secret ito In fact, military plane pa ang ginamit para pumunta roon Kaya lamang nabunyag ito sapagat yung isang faksyon na nainis, hindi sila nakasama roon, bumanat. Kaya nabunyag. Nabunyag na ang biyahe ni Mr. Marcos doon ay personal. Kaya anumang pagtatakip ng sino mang mga kaalalay ng presidente, hindi makayanan na maitago. Pakinggan ninyo itong sabi ni Mr. Edsel Lagman. Go ahead, Mr. Lagman. Kahit dating Supreme Court Justice, kapag hindi ma-justify talaga ang pag-travel na yan, no amount of justification ay talagang magiging wanting and not credible ang ginagawit na excuse. Kaya't nahirapan yung ES na i-explain bakit pumunta nga doon sa Singapore manood ng Grand Prix habang nasasagasaan ang mga Pilipino sa matinding inflation rate. Kapag ang pundo ng bayan ay ginamit sa anuman okasyon, lalong-lalo na sa paglakbay sa ibang bansa na hindi naman opisyal, ay talagang relevant ang tanong, magkano at saan ginamit ang pera galing sa kaban ng bayan? Palagay mo na, ito ay pribadong pundo. The same reason, sapagkat hindi nagamit yung pundo sa mabuti at matipid na paraan. Pumunta upang manood ng F1 Grand Prix sa Singapore. Bakasyon daw ng pamilya ng Pangulo. Hindi ba kailangan malaman ng bayan kung ano ang ginamit na pundo? Kailangan yan. It is always relevant to ask this question and to get the correct answer. Nakita na ninyo. So yung mga bagay na pinag-usapan po natin mga kababayan, 100 days of Mr. Marcos in office. I hope naliwanagan kayo sa isang factual discussion, factual analysis what happened during the last 100 days. Kayo na, nasa kamay na ninyo ang paghusga. Maganda ba? Hindi maganda? O grabing hindi ganda ang nangyari nitong nakalipas na 100 days. Kayo na po ang bahalang tumimbang-timbang. Yan ang ating BBM 100 Days Analytica. Pinoy style. Nga lamang. Inside, guro-guro, opinion, and Saturday Live. Well, sana po ay maging mitsa ito ng inyong sariling pagtitimbang-timbang sa mga bagay na naganap nitong nakalipas na 100 days. At sabi ko nga nung mga nakalipas na broadcast sa mga election results, it's too early to decide. Tingnan natin maigi. Nasa sa kanya ng kamay ang hinaharap ng inyong mga konklusyon for the next 6 years. Pakinggan si Ferrell Salvo tuwing Sabado dito sa FBS Web Radio para sa mga Pilipino. Ang presidente mangungutang na naman 2 bilyong dolyar. Mangungutang sa labas ng bansa, $2 billion. WFGS Broadcasting worldwide, day and night time. WFGS
streaming online, music on the fly, ready on the line. Listen to the top songs of great performers now streaming on w.fgs. Well, nasa ikatlong bahagi na tayo. Nasa pangatlong segment na tayo ng ating Fun Saturday Live, mga kapitbahay. Nais ko lamang na makumusta itong mga kababayan natin riyan, mga kaibigan natin dyan na nakaantabay, nakatanghod sa atin. Hahanapin ko sandali yung last na nakalabit natin dito. Sandali, ha? Ayoko kasing may namimiss. Hanggang kaya pa ng oras natin, hanggang kaya pa ng ating programa, ayoko may namimiss dito sa mga kaalalay natin. Saan ba ako huling nagsimula? Ito. John David. Pare ko, last name na nabanggit ko kanina. Itong ating kaibigan dito na anchor ng Oldies but Goodies after 3 decades. 3 dekada. Ngayon ko lang uli nakita. Ngayon ko lang uli nakita itong pare natin dito sa Oldies but Goodies. Thank you very much, pare ko. Maraming salamat. And then Glenn Paul. Glenn Paul ba o Paule? Pare ko, which one? Glenn Paul or Glenn Paule? Thank you. At saka Milagros Doroliat, good morning, Furel. Manoy Furel, sabi niya, absent ako ng 2 Sabado. Sa panunood sa iyo, kaya na-miss ko tuloy yung, pati ako ay sabi niya, pati ako ay natatawa rin eh. Okay. Rodolfo Rania Eusebio, ang mga pumatay kay Percy ay mga taong ayaw ng katotohanan. Correct, pare ko. Natumbok mo. 0. Tama ka riyan. Hindi nila matanggap eh. Masakit eh. Pag ikaw ay sa laula, especially if you are in the government, at maraming mga nakatanghod sa iyo, talagang masakit kapag totoo ang itinatalampak sa iyo. Ngayon, hindi nila makayanan. Kaya nag-utos, pare ko, ito, 250,000. And then Cultivo Eric, pare ko, thank you, maraming salamat. Thank you so much. And of course, Leonor Curata, again, salamat sa iyo. Thanks for the audience. Darius Bueno Ocampo, bagong pangalan natin ito. Thank you. Maraming salamat, Darius Bueno Ocampo. Magandang gabi po, Furel. I'm here sa Shibaken, sa Japan, sabi ni Leonor Curata. Eric Titiak Salvo. Okay, itong middle name mo, pare ko, ha? Eric Titiak. Ay apelyido ko ang sumunod eh. Salvo. Meron pa pala. May Bravo pa pala. Ang dami pala eh. Eric Titiak Salvo Bravo. Nanonood din sa atin. Galunggong ini-import na rin. Yes. Nung Sabado, pare ko, nabanggit ko na ito eh. Yung mga imported na galunggong, bantakan mo, nung nahuli ito at ibinenta sa Pilipinas yung galunggong, nagreklamo eh. Sabi nung galunggong, pare ko, Pilipino ako eh. Bakit mo ako bibenta sa Pilipinas? Doon nahuli na mga i-check yung galunggong sa West Philippine Sea sa loob ng economic zone ng Pilipinas. Mantakin mo yan. Cultivo Eric, pare ko. 100 days ni BBM ay puro kasinungalingan pa rin. Cultivo Eric ang may sabi. Carmela Tanyada, I'm watching Furel. Good evening po, Tito Furel, sabi ni Eric Titiak Salvo Bravo. Taga saan ka, boy? Taga saan itong si Mr. Bravo?
Carmela Tanyeda, good evening po. Alexander Ulanday, thank you pare. Welcome back again. I am scared by the next year, 2023. Superman ang pera mo kung wala ka nang mabili sa supermarket mo. Super gutom, kawawang Pilipinas. Sabi ni Super Mirna Guillermo. Okay, Maring Mir, magaling. Junior Dal, sabi niya, Baduy. Nathalie Jinx Manalili. Trixie Angeles po ang pangalan. Okay. Nakakalimutan ko kasi ang napapasok sa isip ko. Yung komedyante. Kung bakit ba naman ganun Lorraine Badoy pala ang pangalan ng press secretary. Lorraine Badoy? Parekoy? Are you kidding? Nathalie Jinx Manalili. Yes, sir. Jundity Valencia, hello po. Richard Nuge, sir, mukhang may kulang po doon sa numero ng utang ng Pinas. Nasabi niyo po na 3 trillion ang 13 trillion 13 trillion yun Yung 3 trillion ay panahon lamang itong idinagdag ni Duterte sa kanyang 6 na taon na panunungkulan. Mary Jane Malig, I'm watching Furel. Trixie Angeles pala ang press secretary ng Malacanang. Noon pa ito parekoy. Jundi, Trixie and Victor ay nag-resign na bro. Actually, doon sa mga kausap natin dyan sa loob, hindi nag-resign itong mga ito Pinag-resign. Sa madalit sabi, sinipa ang dalawa. Well, of course, ganyan ang palalabasin. Pero ang katotohanan, yung mga alipuris natin dun sa loob ng Malacanang, sabi niya, malakas yung isang faksyon Malakas yung isang faksyon. Kaya hindi nakatagal ng 100 araw yung apat yung mga yan Good evening, Furel. I'm watching here sa Japan. Sabi ni paring Mamu Moon. Thank you, sir. Maraming salamat sa inyong lahat. Puso ko, sa bayan ko. There you are. Edsel Tela. Thank you, Ed. Maraming salamat. Akala ko yung utol ko Edsel Tela. Naandyan siya, matindi talaga si Enrile at age 98. Namumuliti ka pa. Matindi talaga ang stem cell. Pare ko, alam mo ito'y hindi sa pagdepensa ko kay paring kay pare ko. Hindi sa pagdepensa kay paring Juan Ponce Enrile. Pero alam mo ba pare ko, this is scientific, This is scientific. Walang halo itong anong tawag niyan? Diluted thoughts. Alam ba ninyo na ang utak ng mga matatanda, tama ito sa kasabihan na habang tumatanda ka ay lumalalim ang iyong kaisipan. Ang utak ng matatanda, taliwas sa kaalaman ng marami, ay mas brilliant ito kaysa sa utak ng mga bata pa. The reason is, sabi ng pananaliksik, yung ating brain ay binubuo ng 2 bahagi, left and right lobes. Ngayon, itong mga ito, kadalasan habang bata pa tayo, iisa lamang ang puma-function dito ng talagang to the fullest extent. Left and right hemispheres, kung tawagan ito. Sa mga kaedad natin na mga nasa 60 age and above, pakinggan ninyo ito. People over 60 age or 60 years of age and above, many personalities are just starting to create activities. Pinupuno pa lamang yung utak. It gains flexibility as it grows old. And with age, we are more likely to make the right decisions and are less exposed to negative emotions. Pag umabot ka na sa edad na 60, pataas, the peak of human intellectual activity occurs at the age of from 70. Kita na ninyo?
Kaya magaling eh. The peak of human intellectuality or human activity occurs when you reach the age from 70. And then the brain begins to function in full strength from age 70 and above. Kaya ang mga decision making natin ay halos ay hindi sumasalto sa tama because the two hemispheres of our brain works in tandem and in maximized form. 300% compared to the average human brain function. Mantakay mo yan, parang June Di Valencia. Mantakay mo, yung mga may edad na kanyan kaya sabi ni BBM, sige, Tito, ganun na lang gawin natin. Kaya parang June Day, 98, baka isipin natin ulianin na, wag muna. Wag muna. Wag muna. Susan Garrido Tanaka, also with us today at that Buenavente. Maraming mga bagong pangalan tayo. Edith Benavente, also watching our program today. Sabi ng Duterte vlogger, may ahas daw sa Malacanang. Paulit-ulit kong sinabi yan, pare ko. Edgar Ellen Kalingking. Gusto ninyo malaman ang nangyayari sa loob ng Malacanang? Be inquisitive. Magbasa, manood, etc. etc. Richard Nuige, sabi niya, matanong lang po, kailan po ba talaga yung staff ng opisina ng gobyerno? Ano ito? Kailangan po ba talaga yung staff ng opisina ng gobyerno? Matatandaan ko po sa opisina ni dating Joker Arroyo, ilan lamang tao ang opisina niya. Well, depende yan sa kung magkakanong gustong kitain ng may-ari ng opisina na yan, pare ko. Always remember na kaya nag-aagawan sa mga pwesto because there is money, a lot of money in those offices. Mano-mano, ganyan po talaga ang pagpekedente ka. Di mo makakamtan ang peace. Intelligence Fund, not suspected to audit. Well, na-audit ito, pare ko. Sabi ko na nga kanina, na-audit din itong Intelligence Fund ng COA. Only COA. Unfortunately, pare ko, ang result ng audit na ito, hindi mo pwedeng i-disclose. Kaya nga ba't ito'y Intelligence Fund at saka Confidential Fund? Hindi pwedeng malaman ng taong bayan at yun ang dahilan kung bakit may graft and corruption. Kaya kini-question po lahat ni Congressman Raul Manuel ang mga budget ng agency. Kung ano ang paggamitan lalo pa kay Inday Butangera na bilyones ang hinihingi. Sabi ni paring Mamumune. Thank you. Kalida also resigned from COA. Sabi ni paring Jundit Valencia. Lusa Pinmi Cavallo. Ay Maricoy, kumusta tayo riyaan sa Las Vegas, Nevada? Ang ating kumare. Dito dati yan namamayagpag sa mga sosyala namin. Dito sa New Jersey, si Maring Lusa Pinmi Cavallo. Kumusta, Doctor? Juan, Saturday Live! Saturday Live! Marami pong mga sindikatong nakaupo sa gobyerno noon ni Da Junior. Ngayon pala, yan po parate ang sinasabi ni Ka Percy Lapide. Utang na yan, sabi na June Di Valencia. Oldies but goodies. Ito, pare ko, hindi ko alam basahin itong mga ganito ayusin natin, sir, pare. Oldies but goodies, hindi ko maintindihan. Eric Herodias Partoza, I'm watching Furel.
Okay, arreglado. And then si Maring Susan Garrido Tanaka. I'm praying for justice for the killing of Kapersi and other journalists. Sabi ni Susan Garrido Tanaka. Sabi mo, brother, nasa loob ng Malacanang ang ahas. Saan naman nakapwesto yung mga buhaya? Yung mga buhaya, Maricong Mirna, nakapwesto sa pintuan. Kasi 4 lamang ang faction, actually 5. Yung faction ni Macapagal, pero medyo naiistapuera ng gusto si Macapagal yung faction ni Macapagal nababypass Kaya 4 lamang ang mga faction na nasa loob ng Malacanang. Yung mga buhaya na nag-aantay ng wisik ng pagkain galing sa mga faction na ito, nandoon sa pintuan nakaabang. Sa pintuan. Pakinggan si Ferel Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. At tingnan ninyo ito, budget deficit estimated to creep up at 7.6% of GDP. Ito'y ayon mismo ito sa International Economic Research Group, ang Fitch Solutions, Country Risk, and Industry Research. Sabi nila, ang Pilipinas, the national government of the Philippines is spending beyond its earnings. It is expected to go back up to 7.6% of gross domestic product. This means a slightly upward revision from 7.5% deficit forecasted last June. So kumbaga noong June, ang akala nila ay aabot lamang ito sa maximum na 7.5%. Lumampas pa ito ngayon ng bagong projection ng deficit ng gobyerno ng Pilipinas, umaabot na ng 7.6%. Ano ang ibig sabihin nito? Ibig sabihin po nito, sa GDP, Gross Domestic Product, kunyari, 10 ang kinikita nito sa isang taon. Ang utang ng Pilipinas ay umabot na ng 76. Sa 100, for example, Sa 100, for example, umabot ng 76 ang utang nito. 100 piso, 76, meron ka na lang natira na 24. Yun na lang ang natitirang pera sa kaban ng Pilipinas. Sa simpleng halimbawa na yan. Kung babayaran mo ng buuya ang utang mo na yan, ano pa ang ikabubuhay ng mga Pilipino? That's the logic. Yan po ang ibig sabihin riyan nitong Fitch Solutions, Country Risk, and Industry Research findings. Ito kasing administrasyon ni Mr. Marcos, hindi pa yung kabilang dito sa report ng FISC. Ngayong araw na ito, araw ng Sabado, inilantad na si President Bongbong Marcos ay naghahagilap ng mauutang again na additional $2 billion sa labas ng bansa. The Marcos government was stung with high global interest rates after it raised $2 billion from the international debt market, marking the administration's first foray into offshore commercial borrowing. Unang pagkakataong mangutang ang presidente ng Pilipinas sa labas ng bansa, kaya lang mangmasa sa kote nito ang mataas na palitan ng dolyar. Kunyari, 2 piso. Kung ito'y inutang noong mga nakalipas na buwan, kunyari January, kunyari ang palitan noon ay $50, 50 pesos to $1. Therefore, yung bawat dolyar na yan, $1 ay equivalent sa 50. So sa madaling sabi, kung ang 2 billion na ito na uutangin ng presidente ngayon ay inutang noon, mas maraming mapagagamitan kasi mas malaki ang halaga. Ngayon, equivalent to almost 60 pesos. Ang $1, gagaparanggot ang abutan nito, malaki ang utang. Yan ang pinakang huli natin. Tingnan natin, sandali ha. Meron akong report dito tungkol dito sa utang na ito, pakinggan natin.
Go ahead. Kung 13 trillion po ang utang at tapos 110 million ang Pilipino, edi mga 127,000 bawat Pilipino may utang. Sapagat yan is national debt, utang po ng pamalaan. Ang naging problema po natin in the past, at mukhang nagpapatuloy sa ngayon, masyadong dependent sa pangungutang. Right now, we are borrowing almost 100 billion a month dito sa domestic. At ngayon, nadagdag yung recently, $2 billion sa itong bonds na pinagmamalaki ng pamalaan. Ang isyong malaki, hindi ba lumulubo ng gusto, naging gamundok ang utang. Pero ngayon, 13 trillion na. And then, magbuhat ng mag-COVID, parang ang nadagdag hanggang sa ngayon, mga 5 trillion. So, sobrang laki. And therefore, yung ating debt to GDP ratio, somewhere around mga mid 60% already, above the threshold ng 60%. Ang issue, kung mangungutang ka, dapat kaya mong bayaran. At ikalwa, dapat mong lampasan yung growth target mo para mabayaran ng utang. Otherwise, ang isang issue na nire-raise natin ngayon, kasi po nung panahon ni Marcos Sr., Ferdinand Marcos Sr., noong dekada 70, martial law, utang tayo ng utang, at sabi ni ng mga technocrat noong 1978-79, don't worry, just borrowing because the economy would grow. Pero ano po nangyari? Sumabog yung krisis sa ekonomiya, 1980, 81, sumabog yung krisis sa utang, at tapos nagkaroon tayo ng recession, naging depression, at natuloy na sa EDSA 1. So sana wag mangyari ito na lumulubo ang utang at sinasabi kaya na naman magbayad. But you see, dapat tingnan ng mga technocrats, ang ating pong ekonomiya ngayon nakaupo sa isang, in English, slippery slope. Kita na ninyo. Ang ibig sabihin po niyan, yan ay tinig ni Dr. Rene Ofrenio. Dr. Rene Ofrenio, na presidente ng Freedom from Debt Coalition, yan sa Pilipinas. Ang ibig sabihin noong threshold na 60%, yaan ang kinaklasifika ng International Economic Organization na maximum na pwedeng utangin ng isang bansa kung ang kanyang GDP at ang kanyang utang ay aabot lamang doon 60%. For example, sa $100 na kinikita ng bansa na yan, ang pwede niyang utangin na mabubuhay pa ang kanyang bansa. On its own, ay $60 out of 100. Kung baga, yung uutangin niya na hindi naman lamsam binabayaran, 20 years, 30 years, i-chop mo yung $60 na yan, kaya pa nabayaran ng naturang bansa. Pag umabot na ito kagaya dyan sa Pilipinas, umaabot ng ilan? 7.6%. Lampas na doon sa 6%. Lampas na. Sa madaling sabi, mangungutang ka para pambayad uli doon sa utang mo na. Mangungutang ka uli para pambayad sa utang. Yan ang mga mangyayari riyan. Kaya sabi nga nitong doktor na napakinggan ninyo, mahirap yan ang kalagayan na yan, medyo hindi maganda. Kaloy Gumbok, nanonood sa atin dyan ngayon. Pare ko, thank you, maraming salamat. Parang wine pala. Gets better with age. Ganyan talaga ang utak, pare ko, parang wine. Life begins at 60. Kasama na ako riyan, 60 na ako up Sabi ni paring Junte T. Valencia. Good Saturday po. Happy Thanksgiving sa lahat ng mga Canadians from Winnipeg, Manitoba sa Canada. Ang pari nating Arnel Mercado. Ano ito? Aarangkada pagdating ng 70? Ayos lang, brother. Sabi ni paring Junte. Ask Edsel who is Titiak. Ayun. Bakit? Mga apo na ito ni Kuya Edsel at Tinens? Di ko kilala itong Titiak. Titiak.
Sabi ng kapatid ko, ay tanong ko raw sa aking kapatid na lalaki, si Kuya Edsel, kung sino itong titiyak na bumati sa atin kanina. And then Jean Clavecilias, another brand new name. Thank you, Jean. Maraming salamat. Welcome sa ating FSL. And then Freya Ranyola, another brand new name. Thank you. Maraming salamat sa lahat ng mga nandirito at mga kaulayaw natin. Our days may come to 70 years or 80 if our strength endures. This is a figurative way of saying that, mahaba, that, pinisil, whatever age we live to, our lives on earth are indeed limited. Galing, magaling. Magaling talaga itong aking professor, Niyar Guillermo. Oldies but goodies, titled the program nila Nathalie Jinx Manalili online musical program. Yan. Natalie nga pala, Nathalie Jinx Manalili. Ni Jundi T. Valencia, sabi niya. Mirna Guillermo, the age of Enrile and Imelda Marcos, super bonus na ang mga yaan. Bonifacio Año Nuevo, JPA, Akatanda, si Juan Ponce Enrile. PDAF scam na pagbigyan ng piyansa dahilan sa humanitarian grounds. Kung ay, kuno ayon sa news. Ngayon malakas na malakas pa pala. Sabi ni Bonifacio Año Nuevo. Ano ito? Meho? Ano itong Meho, pare ko? Meho naging busy. Medyo. There you are. Medyo naging busy lang po, Furel. Sa replay ako nakakapanood na lamang. Sabi ni parang oldies but goodies. Kaya nga po si Percy Lapid, lahat sila ay tumitira sa mga ginagawa nilang pangungurap sa pera ng kaban ng bayan, sabi ni Leonor Curata. Ayaw ko nang umabot sa age nila Enrile, Imelda at Mears. I cannot afford the stem cell procedure. Natural na lang ako. Para ko hindi naman kailangan may stem cell parang Jundi, huwag kang maniwala dyan sa mga artificial procedure na yan basta lagi ka lamang nakatawa, lagi ka lamang kumakanta ng mga paborito kong kanta, lagi mo akong pinanonood, hahaba ang buhay mo riyan. Parang Jundi T. Valencia, maniwala ka. Antonio Hero Paricoy, thank you. Renzi Tagonan and Marines ay nagsasagawa ngayon. In fact, ngayong araw na ito ng Sabado, ang kanilang final day sa West Philippine Sea. Ito ang joint military exercises diyan sa South China Sea na kung saan ay kalahok dito 3,500 na mga sundalo galing sa dalawang puwersa militar ng Pilipinas at ganon din ng Estados Unidos. It is the first time that the annual naval exercises have been held under President Marcos, who has expressed his strong support for the decades-old alliances between the United States and the Philippines. Nangako ang Amerika ng full military support. Ang gera sa Pilipinas ay gera rin ng Amerika. Naalala ko nabanggit ko itong Amerikano. Umaalalay din ngayon ng Amerika sa magitan ng mga civic organizations nito sa United Nations na alalayan yung mga biktima ng massacre doon sa Thailand. Mantakin mo mga kindergarten students. 24 na mga kinder students ang pinagsasaksak. Walang kalaban-laban itong mga bata na ito. Pinagsasaksak ng isang dating pulis na tinanggal sa serbisyo doon sa Thailand. All in all ay 36 ang mga pinatay nito. Kasama na ang ilang mga guro at ilang mga standby na nadaanan lamang nito, walang kaalam-alam, walang kaabog-abog. Selena Wang galing sa CNN sa Tokyo, Japan,
Pakinggan natin ang kanyang report. ก็จับออกมาแล้วมันก็เอาลูกปืนมาใส่อยู่แล้ว A daycare center teacher describes the moment a former police officer storms the nursery, pulls a gun from his waist, and aims it at her face. More than 20 children killed during their lunchtime nap. A massacre inside a nursery in a small and peaceful town around 540 kilometers northeast of Bangkok. มันเอามีดฟันหัวเด็กหมดเลย I didn't expect he would also kill the kids, she says, describing how he repeatedly used a knife to kill the children and a pregnant teacher, who she says died inside the room. By a roadside, the body of a woman allegedly run down by the shooter as he drove away in his car. Officials identifying him as 34-year-old Panya Kamrab, a former police officer who had been fired and was in court earlier Thursday on a drug charge just hours before the shooting. Police said he went to the childcare center looking for his 2-year-old stepson. Discovering the boy was not there, the man began shooting and stabbing people at the nursery, later driving home to kill his wife and stepson before taking his own life. Ambulances and medical workers rushed to the nursery. Family members of the victims were weeping outside the building. Thailand's Prime Minister Prayut Chan-o-cha wrote in a statement, "I would like to express my deepest condolences to the families and the injured. I've instructed the National Police Chief to quickly enforce the law and all concerned parties to give help and rehabilitate those who are affected urgently." The Prime Minister has ordered an urgent investigation into what is now the country's deadliest ever massacre carried out by a lone perpetrator. The country left in shock and horror. Selena Wang, CNN, Tokyo. Thank you very much, Selena Wang ng CNN. Nakabase siya sa Tokyo, Japan. Ngayong araw na ito ng Sabado doon sa Uthai Sawan sa Thailand. Nagkakaipon-ipon yung mga kamag-anak, mga magulang nitong 24 na bata. Nasa kindergarten pinagsasaksak habang natutulog. Ito pong mga iniwanan nito, mga teachers na ang kanilang kapwa mga guro ay napatay din. 36 lahat napatay sa saksak at iba pang uri ng pagpatay ng naturang pulis. Itong mga daan-daan, in fact, libu-libong mga tao nagkakaipon-ipon ngayon sa templo doon sa silangang bahagi ng Thailand. Ngayong araw na ito ng Sabado upang mag-alay ng mga kandila, mga laruan at mga panalangin dito sa 36 na mga pinatay ng naturang retirado pulis na may record na tinanggal sa serbisyo. Yan ang isang masaklap na pangyayari dyan sa Thailand. Marami pa tayong mga breaking news, mga kababayan. Marami pa tayong mga pangunahing mga balita na ipagkakaloob sa inyo sa ating Fun Saturday Live. Ooh, wow, happy birthday. Ooh, wow, celebrate. We've been waiting all year to celebrate with you. That day is finally here, and so we sing for you. Ooh, wow, celebrate! Well, happy birthday na lamang sa inyo mga kasama natin riyan, mga kapitbahay. Kung kayo'y nagdiriwang ng mga kaarawan, etong nakalipas na ilang araw and also today, nawala dito sa aking listahan. Si Susan Balmaceda Luntok. Late ako, Kuya Fiorel. Inamin niya kagad eh. Late ako, Kuya Fiorel. Kasi, I am not feeling well. Kunyari, palusot ka rin ha. Pinagtatawa na ka ni Ate Hilda mo. We'll watch na lang yung full episode later. How are you and Ate Hilda and everyone in the family? Sabi ni Susan Balmaceda Luntok. Okay. Now, doon sa mga may kaarawan, simulan natin itong Oktubre 5, araw ng Miyerkules.
Mga may kaarawan ay sina Wenzel, si Mickey Ruelo, si Luis Vega, at saka si Eddie Verheye. Sila mga may kaarawan ng araw ng Miyerkules. Sa Webes naman, itong nakalipas, si Jude Bedison, Patricia Limcaco Lorenzana, Kristen Infante, Jim Paul Sakul, o si Delin Verga, na ngayon ay volante na, Mrs. Volante. Delin Verga, Marikoy, kasama namin ni Mrs. ito sa DCGE nung araw. Kasama ko sa Hanabuhay, Delin Verga. And then Marites Ruero, Fungi Vallador, Salvo Dinos Lechon, Jonel Crisgo, Fernando Bunzol, Paragoy. Nabati na kita ang ating kaagapay dito sa Macboise. Fernando Bunzol na nandiyan ngayon sa Laguna. At saka si A.B. Cruz at saka si Fe Zurilia Pelonia Loquias. Ang kaibigan natin dyan sa Pinas. Fe Zurilia Pelonia Loquias. Happy birthday nung araw ng Webes. At kahapon naman ay sina Winston Turminio Palcon, Salve Flores, Gaga Salvo, Michi Noeme, Cheng Cervantes, Haifa Infante, Ernesto Dandoy Salvo Jr., Chichi Alebangbang, Kailin Ledgar, at saka Garcia Perez. Sila ang mga may kaarawang kahapon araw ng Friday. And today, araw ng Sabado, ang mga may kaarawan ngayon na kasalukuyan nagdiriwang Arlan Ilio, Ria Dizo Noel Ortiz, Lalaine Estilia, Annie Pacala Salvo, Nestor Estrella, Adelina Albeno, Rofelin Andres, Pascual de Orig, Selena Basculao, Edwin Camaraw, Rowena Banteng, ang kumpare natin na kasama ko rin nung araw sa DCGE, sa Technical Department, Sing Paglinawan, Parekoy, Diyos Maray na Banggi, dyan ito sa Naga. Sing Paglinawan, Willie Villar, aba. Sir, ito ang aking contact at kumpare nung araw sa Department of Labor and Employment, DOLE. Kapag hindi natin kaulayaw si Secretary Blas Ople, dito tayo tumatambay sa kanyang tanggapang kay Willie Villarama. Sir, gandang gabi po. Yan ang ating kaibigan, very dedicated public servant nung araw sa gobyerno, Willie Villarama. And then of course, si Maria Pili Ruero, asawa ng aking pamangkin dyan sa saan na ba ito? Diyan sa Calabanga. Marisa Pili Ruero. Nagdiriwang sila ngayong araw na ito ng kanilang mga kaarawan. And then bukas Sunday, Juliet Ubaldo, Luis Ortega, Elvin Fernandez, Bella Salvo Ona, Porcia Lambinicio Ilagan. Aba si Porcia Ilagan. And then Sunshine Princesa, Michelle Bautista Taniada, at saka Jessie Salvo. Hindi ito ang aking kapatid. Para yung pangalan, hindi ko kapatid. Ito'y Oktubre 9 ang kanyang kaarawan. Monday naman, Serna Salvo, John Paul Paloyo, Christy Anguyan, Angelica Mariola, Pia Villarreal, Van Art Orino, Robert O.G. Mendoza, Ronson, Nesty Pat, ang kaibigan nating Bishop Gaudencio Soriano Sr., at saka ang ating kaibigan Vice Mayor June Berberabe. Sila ang mga may kaarawan sa darating na araw ng Lunes. And finally on Tuesday, si Silver Bonto, Patrick Moreno, Marilen Casino, Diomel Ladrona Salvo, at saka si Boots Gata. Magaling nating photographer. Yan ang mga may kaarawan sa araw po naman ng Webes. Sa 17 ang kautol ni Manay, Pio Pante. And of course, October 29 ang aming daughter-in-law, Evelina Espejo Salvo.
Bukas naman Sunday, very special occasion ito. Dito sa amin sa Our Lady of Victories. Bukas ay ang liturgical installation ni Reverend Father Ralph Shiendo bilang pastor namin na bago dito sa Our Lady of Victories, kapalit ng nagretiro naming pastor, si Pastor Victor E. Paloma, na nanonood sa atin ngayon. Thank you, Father Victor Paloma. And congratulations kay Father Ralph Shiendo, na bagong pastor namin sa kanyang liturgical installation bukas, araw ng Sunday. Everyone is invited. Officiating is Most Reverend Gregory Estuderos. Yan ay bukas Sunday, tanghali, ang kanyang instalasyon. So the parish family of Our Lady of Victories congratulate Father Ralph Shiendo. Ang aking pamilya, of course, very specially, nais kong ipaabot ang aming very sincere na congratulations, God blessings, and best wishes kay Father Ralph Shiendo sa kanyang inaugurasyon bukas bilang bagong pastor namin dito sa Our Lady of Victories. Wow, happy birthday! Ooh, wow, celebrate! We've been waiting all year to celebrate with you. That day is finally here, and so we sing for you. Ooh, wow, celebrate! By the way, abangan ninyo kayo mga naandyan sa Bulacan. Abangan ninyo sapagat itong aking pamangkin hindi na mapigilan Hindi na mapigilan ang pagbukas ng kanyang mga sangay ng Armenia's Cakes, Breads, and Pastries. Meron na siyang 4 na sangay dyan sa Pampanga. Dyan sa Plaza Burgos sa Guagua, Pampanga. Dyan lamang ito sa katabi ng PS Bank. Dyan sa Kingsborough Building sa Jaza Road sa San Fernando. Ito'y katabi lang ng SNR at saka ng Ford, Pampanga. Ito'y meron pa rin dyan sa Angeles City sa Balibago. Kabubukas lamang nitong nakalipas na anong buwan yan? April. Diyan sa Balibago. Yan ay katabi lamang ng 7-Eleven. Ngayon, meron na naman siyang pang-4. Yan ay diyan sa Bulacan. Abangan ninyo kung saan mapapalapit na kayo sa masasarap na mga cakes, mga breads, and mga pastries ng Armenias. Kaya ito'y lumalago, dumarami, sapagat talagang kakaiba. Kakaiba ang lasa nito Okay ka lamang aking pamangkin, sulong. Sulong pamangkin. Iyan ang sinasabi natin By the way, huwag ninyong kaligtaan Kung kayo'y mahilig magbubulat-lat ng inyong internet, maaari kayong mamasyal sa aking easyshoppingbargains.com sa online kung ano man ang nais ninyong shopping. easyshoppingbargains.com. Naandyan din ang ating travel site kung nais ninyong mag-book online sa ating Salvo Travel. Dito sa Consulate, Philippine Consulate sa New York, merong children's book launch na gagawin naman sa kailan ba ito? Oktubre 6. Lipas na pala Tapos na. Tapos na. Hala ko hindi pa Tapos na. Oktubre 6. Ngayon naman ay bumaling tayo sa ilang pang mga mahalaga na mga bagay. Pakinggan si Ferrell Salvo tuwing Sabado dito sa FBS Web Radio para sa mga Pilipino. Thank you very much. Maraming salamat, kapitbahay. Breaking news. Ito na. Ito na uli ang ating mga breaking news. Ang Commission on Audit, thank you. At wala na riyan si Kalida. Ang Commission on Audit ay nagpalabas ng kanilang comprehensive report ng mga government-owned corporations na ayon sa COA ay ikinalugi ng gobyerno ng pangkalahatang amount of 691 billion.
mismanaged agencies of the government. Nagsayang ng 691 billion pesos sa kanilang mga operasyon. Ayon sa state auditors ng COA, napag-alaman nila na ang ilan sa mga sangay ng gobyerno na nangunguna sa pagwaldas ng pera ng walang patumangga na uwi sa lahat ay ang Social Security System. 826 billion pesos sa Social Security. Sa Bangko Sentral, nawala ng 26 billion. Sa Manila International Airport, 2 billion. Ang lahat ng ito ay ilan lamang sa mga pangunahing sangay ng pamahalaan na nagwaldas. Hindi malaman, hindi maiayos ang kanilang mga records saan napunta ang ganitong uri ng laki ng halaga ng pera na nawala sa kaban ng bayan. Buti na lamang meron tayong mga overseas workers dyan, ha? Buti na lamang may mga overseas workers tayo na nagdaragdag ng pera ng kaban ng bayan. Ngayon ay tuwan-tuwa na naman ang mga nasa pamahalaan sapagkat ang pamahalaan ng Canada, the Canadian government opened a deal with the Philippines sa hiring ng mga nurses. The Department of Migrant Workers signed a contract cooperating agreement with the Canadian province of Alberta, including the establishment of an accredited nursing program in the Philippines meant to ease the shortage of nurses being experienced across Canada and other countries in the world. Sa madaling sabi, manggagalaitin na naman natin itong Department of Health dyan, si Miss Vergiere, gawa ng ayaw niya na lumampas sa 750 ang threshold ng mga nurses na pinalalabas sa Pilipinas. Ito'y dagok na naman ito sapagat ang Canada nangangailangan ng maraming mga nurses na galing dyan sa Pilipinas. Ang Canada. Mga pare ko ay Rodi Santos. Sabi niya, good morning na lamang Furel. I'm watching. Walang segue, walang diretso na lamang. Ang Armenia's bread pastries. Punta na. Siyempre, punta na at saka bili na. At saka alam mo pare ko, hindi na kailangan pumunta eh. Meron silang yung panda ba yung panda? Medyo malayo-layo ka sa kanilang mga sangay. Diyan sa Armenias. Tawag ka na lang sa Armenias. Delivery. Panda. Di ko alam kung panda nga, pero alam ko delivery eh. Ano ito, midterm election in November 8, Republicans might take over Congress and the Senate. If so, potential impeachment of Biden might be brought up. Sabi ni Jundity Valencia. Na-comment ako tungkol sa impeachment na yan. Sabi ni Mirna, alam mo na naman na tayo naman dito sa Amerika, basta masunuri na lamang tayo. Basta masunuri na lamang tayo sa batas, lalo na sa pagbabayad ng buwis. Sabi ni Mirna Guillermo. Good morning, paring Jurel at Mading Hilda. At sa lahat ng mga kaagapay natin sa FSL, sabi ni para nating Jason Norho, Kurata Leonor. Pinapatay na nga nila si Kaperse para wala nang pumupuna sa mga ginagawa nilang pangungurakot nila. Kawawa naman si Kaperse, walang kalaban-laban sa kanila. Sabi yan ni Leonor Kurata. Kaya sabi ni parang Jason Norho, Jun Di Valencia, Tears in Heaven. Kantahin mo nga pare koy. Tears in Heaven? Kantahin mo nga. This time I'm late. I'm not feeling well eh. Sabi ni Susan Balmaceda
luntok. Palusot itong aking si Susana. Saturday Live. By the way, si Susan ay naandyan sa California. Diyan sa California, mga kababayan ko, nagdiriwang ang mga Pilipino ng grabe talagang katuwaan. Yan ay gawa ng Philippine-American History Month na ipinagdiriwang diyan sa California at ang isa ay sa Hawaii. If I'm not wrong, sa Hawaii at saka diyan sa California, ang Filipino-American History Month. Ito'y ginawa nilang Oktubre bilang pagdakila at pagkilala sa unang-unang Pilipino na umapak sa lupa ng Amerika noong 1587, October 18, 1587. Ang unang-unang mga Amerikano na lumapag diyan sa Morro Bay sa California. Ito yung mga unang Pilipino riyan na tumulong sa picking apple. Kaya popular nung araw ang mga Pilipino pagpunta ng Amerika. Ano ang trabaho mo, pare ko? Apple picker, pare ko? California. Kaya big time na affair ang Filipino-American History Month diyan sa California. Talagang big time. Maging yung mga gusali riyan ng mga American government buildings ay nag-ilawan ng red, white, yellow, and blue. Pakinggan natin si Kath Dumaraos, UNTV. Nandoon siya sa California. Pakinggan natin ang kanyang report. The Filipino community in Los Angeles, California, USA felt represented in the city after the lighting of some major city buildings with the national color of the Philippines. The event was even unique because the iconic Wish USA bus became part of this historic milestone as it became the backdrop in the lighting of the City Hall's facade with the flag's colors. I feel like the government getting involved with the Philippines, like the Filipinos, nakaka-proud talaga. It's showing that they really are recognizing our hard work. We are part of the economy of this city, this state, even. That's true. We contribute in so many ways, through the arts, through food, through behind the scenes. So it's really, really important, especially for the youth, to see as early as now that we are being represented and that the city has our back. Besides the City Hall, a number of major establishments were lit with the national flag's colors, such as the Los Angeles International Airport. Meanwhile, Filipino comedian Jokoy, who is one of the night's honorary award recipients, was proud to receive such an accolade. According to Los Angeles Mayor Garcetti, a united Filipino community focused in good intentions can bring forth big accomplishments such as the establishment of the historic Filipino town in the city. Through the Filipino-American History Celebration, the American community acknowledges the importance of representation and appreciates the contributions of the Filipinos to the U.S. economy. Kat Maraos, UNTV News and Rescue. We serve the people, we give glory to God. Okay, Kath, thank you very much, UNTV News, California. By the way, wag nating ipagkakamali yung anong tawag niyan, Philippine-American History Month doon sa Philippine Heritage Month. There you are. Philippine Heritage Month. Magkaiba pong okasyon ito. Itong pinagdiriwang ay yung kasaysayan ng unang pagyapak ng Pilipino sa Amerika. Yaan ang History Month. Kasaysayan ng mga Pilipinong pumunta sa Amerika. Etong heritage, ito yung minana nating kultura, ugaling Pilipino na dinala rin natin dito sa Amerika. Iba namang pagdiriwang yan, yung Philippine Heritage Month at saka itong Philippine American History Month. Itong heritage pinagdiriwang ito kahit saan dito sa Amerika ng mga Pilipino. Ngayon, kung ang pag-uusapan natin itong Amerika, malaking problema, paring Jundici Valencia. Itong si President namin, Joe Biden, malaking problema. Binabati ko siya sa maraming mga issues, especially ang issue ng langis, oil, gas.
dito sa Amerika. Lalo siyang binanatang kaliwat kanan, hindi lamang ng kanyang mga kalaban sa politika, kundi maging yung kanyang mga kapartido. Bakit siya makipag-ugnayan sa Saudi Arabia, sa OPEC, sa Iran, para lamang bumili, makiusap na ituloy ang supply ng gas sa Amerika at sa mga kaalyadong bansa? Sabi ng mga tumitira sa kanya, napakalaking kasiraan ng ulo ito at kabulastugan na mamamalimos ka ng gas sa ibang bansa, particularly sa Iran, na kalaban ng Amerika sa human rights. Kung sa Amerika sapat ang supply ng gasolina, ng gas, kung papayagan lamang ni Joe Biden na buksan itong mga ipinasara niya at mga nililimita niya na mga sources ng gasolina dito sa Amerika. Yung mga producers ng gasolina dito sa Amerika na kanyang sinusupil. Pakinggan ninyo ang isa lamang sa mga tinig na ating pong nakalap dito. One voice among millions. Michael Schellenberger, environmental progress and author ng Apocalypse, sa kanyang pagbatikos kay Joe Biden. I think it's important for people to remember that we're the biggest oil and gas producer in the world. We produce sufficient quantities of oil and gas for ourselves. So this thing of Biden going and begging the Saudis and begging the Venezuelans for oil, it's not only disgraceful and humiliating, it actually undermines American security. There's no need for it. He just needs to increase oil and gas production, and he could do that himself. He has given out fewer leases for oil and gas drilling than any president since World War II. And people sometimes say, well, don't the oil and gas companies already have a bunch of leases? They need more leases. They want more leases. American oil and gas companies would like to produce more oil and gas for ourselves. We should be doing that, and we should be exporting it to Europe. So instead, what Biden and the Democrats are trying to do is make the United States wholly dependent on China, which dominates the production and materials refining of the materials required for solar panels, wind turbines, electric cars, many of which are made by incarcerated Uyghur Muslims in Xinjiang province. This is just a basic moral issue. You can't import products made by people against whom the Chinese are committing genocide. So it's a very terrible policy. I can't stress enough how dangerous it is. Europe is in a very bad way. Half of their steel and other materials production is shut down because of high electricity prices, because of the lack of natural gas. They've been begging us. The Europeans have been coming here and begging us to produce more oil and gas for them. And they're not doing it because Biden is beholden to, frankly, a very radical, woke, green, elitist base in the Democratic Party. Thank you. So napakinggan ninyo. Maraming bumabanat kay President Joe Biden ngayon gawa ng kanya mga tagilid na mga polisiya, especially when it comes to the safety of the Americans, like the South Border, for example. Ito lamang na nakaso ng kanyang anak na si Hunter Biden, ayon dito sa mga federal agents, may sapat sila mga ebidensya na ngayon na isalang na ng husto ang mga kaso laban sa anak ni Joe Biden na si Hunter Biden. In fact, ang report galing kay David Spont ng Fox News New York ay nagpapakita ng maliwanag na mga tala ng federal agents tungkol dito sa pursigido na sangatan ng kaso ang anak ng presidente, Hunter Biden. A significant development. Hunter Biden, the 52-year-old son of President Joe Biden, may face charges after all. This coming in an exclusive report from the Washington Post. Post says tax crimes, plural with an S, and a false statement related to a gun purchase. David Weiss, the U.S. attorney in Delaware, in Wilmington, Delaware, has quite a task ahead of him deciding whether or not to indict a sitting president's son. The question, what would Hunter Biden be indicted on? Now, we know that President Joe Biden kept David Weiss on the payroll as a U.S. attorney when
he came into the Oval Office in January of 2021 to avoid any types of conflict of interest. Attorney General Merrick Garland, Deputy Attorney General Lisa Monaco, these are characters that are being briefed on the Hunter Biden investigation. We reported on Fox News just about a month and a half ago that the grand jury looking into potential charges for Hunter Biden ended its term over the summer. It's possible that prosecutors went back to a new grand jury to bring more information to a grand jury to try to get charges, or it's possible what the Washington Post at this point is reporting is based off of that original grand jury. So yan ang report, may kaugnayan dito sa anak ni Joe Biden, Hunter Biden. Babantayan natin ang issue na yan. Tingnan natin kung ano ang mga susunod na mga kaganapan. Paring De Vera Mundala Leodelope. Salamat pare ko ha. Thank you very much na muli sa alalay sa atin. Angie Kimbao Asilo. Naandyan din sabi niya, good morning Furel. Sabi ni paring De Vera. And then Raul Villanada, back to my natural environment Furel. Kusina. Preparing for my lunch. California kasi ito kaya huli eh. Angie Kiambao, good morning na lamang Furel. I got it, Jundi, sabi ni Mirna Guillermo. Jane Penular. Thank you, Jane. Brand new name sa ating Fun Saturday Live. Maraming salamat. At kung hindi mo nasimulan ang ating FSL, magtatapos na tayo. 3 hours ang ating programa. Pagkatapos natin ay simulan mo sa simula. Marami kang mapupulot na mga kaalaman, mga informasyon, mga balita, breaking news, and very especially sa ikalawang segment natin, pagtalakay natin sa mahalagang issue na kinasasangkutan nating mga dugong mga Pilipino, kahit wala kayo riyan sa bansa. I'm sad to say that Biden is not the Biden of before. Cognitive decline is obvious. Dementia is apparent. Grabe ka naman, pare ko. Dementia is apparent, getting worse day by day. Will this be the leader of the free world given this Biden situation? God help and have mercy on us. Sabi ni parang Jundi T. Valencia. Okay. Self-inflicted yung problema ng oil dito sa amin sa Amerika. Si Biden at ang mga Democrats ang may kagagawan. Sabi ni paring De Vera Mundala Leodelope. Lilian Montalban sa Norho. Aba, Marikoy! Marikoy! Magandang gabi. Umaga pala. Pareho pala kaming nandito eh. Magandang umaga. Ito ang may bahay ni pare ko. Jason Orho. Okay. Thank you. Joe Biden is not in charge. He is not running the White House. He is sadly doing things that he is asked to do. Step by step. Cue cards. Teleprompters. Still a fail. Who is running the government? Pare ko matindi ang mga tanong mo Paring Jundi T. Valencia. Ano kaya pwede mong itanong pare ko sa pinuno naman ng Russia, si Putin Putin na talaga, Putin. Gawa ng maging ang Finland, anong tawag niyan? Nagmo-mobilize din ang kanilang military, although this has not been just a while ago, kundi ito ay talagang preparasyon ng Finland ever since. Lalong pinag-igting ng Finland ng kanilang defenses nang salakayin bigla ng Russia ang Ukraine. Subalit ngayon ay mas matindi. Hindi lamang ang kanilang military drills, military operations, military exercises, kundi ang kanilang application sa North Atlantic Treaty Organization. Pakinggan natin ito. Finland is ready to fight Russia and avoid any attack from that country, according to the Finnish defense commander. He said, Finland has built up a substantial arsenal against Russia. The Finnish Armed Forces Chief Timo Kivunen said,
Finland has prepared for decades for a Russian attack and would put up stiff resistance should one occur. The Nordic country has built up a substantial arsenal. Once a non-aligned country, it is now applying to join the NATO military alliance over concerns that Russia could invade like it did Ukraine on February 24th. Since the Second World War, Helsinki has kept up a high level of military preparedness. The nation of 5.5 million has a wartime troop strength of 280,000, with 870,000 trained as reservists. It did not abolish military conscription for males as many other Western nations did after the end of the Cold War. It has also built one of Europe's strongest artillery arsenals and stocked up on cruise missiles with a range of up to 370 kilometers. It spends 2% of its GDP on defense, a level higher than many NATO countries. It is ordering 4 new warships, as well as 64 F-35 fighter jets from the U.S. defense giant Lockheed Martin. It plans to order up to 2,000 drones and deploy its own high-altitude anti-aircraft equipment, and is building barriers on its border with Russia. At sa kasalukuyan mga kapitbahay, marami ang mga nagmamanman, especially ang Pentagon, sa bawat galaw ni Vladimir Putin. Especially ang deployment ng kanyang bagong-bago na submarine na kung saan ay may nuclear capability ang naturang bago lamang nakalulunsad na submarine. Ito'y minamanmanan ng mga intelligence organizations ng North Atlantic Treaty Organization, ng Pentagon at iba pang mga free world countries. Ayon sa Sky Security and Defense Analyst Michael Clark, ang Moscow ngayon ay gumagawa ng lahat ng pamamaraan upang sa ganun ay makumbinsi ni Vladimir Putin ang mga Ruso, ang mga mamamayan ng Russia, na malakas ang kanyang pamahalaan at mananagumpay ito sa ayon sa kanya ay operations lamang ng military sa loob ng Ukraine na pinamumugaran ng mga Nazi ayon kay Vladimir Putin. Pakinggan natin ito. If any of the nuclear warheads were on the move anywhere in Russia, Western intelligence would know about it, I promise you. And they're being watched like a hawk. While that is the case, the Kremlin is trying to signal. It's trying to keep the nuclear debate going in the West, and it's succeeding. It's the K329, the Belgorod. It's a huge thing, 30,000 tons. It left its base in Sverdlovsk in the White Sea a few days ago. It's now up in the Barents Sea, right up in the Arctic. And this carries this enormous Poseidon nuclear torpedo designed to create radioactive tidal waves that will sweep across land masses. And it's on the surface. And so they're showing everyone they've got it. Now, the Belgorod only came into the Russian Navy. It was only commissioned about 3 months ago in July. So this is a sort of testing voyage that it's on. It will probably test something. It may test one of its torpedoes or one of its unarmed missiles. But the fact that the Russians are making very clear that this submarine is now on the move is just a way of keeping the tension high and keeping us talking about tactical nuclear weapons, because there is obviously a political game going on in the Kremlin now, a lot of infighting in the Kremlin. If they are going for some sort of talks, if they want the West to lean on Kiev to go in for talks, then keeping the nuclear issue high on the agenda is a way of encouraging the West to lean on. Yan ang pahayag po ng isang political analyst, Michael Clark. Sabi niya ginagawa lamang itong diversionary tactic ni Putin upang maiba ang atensyon ng taong bayan, especially ng mga Russians. Sabi ni paring Jundi, anong sabi niya? Ito ang tanong niya daw kay Putin, desperado na ba talaga? Umaatras na ba ang mga sundalo? Gagamitin na ba talaga ang nuclear nuke? Sabi ni Jundi T. Valencia. Well, may sagot dito pare ko itong ilang mga magagaling sa ating military operations. In fact, sabi nitong si Nikolai Sokov, isang senior fellow ng
Vienna Center for Disarmament and Non-Proliferation. Sabi niya, ito tactical lamang ito ni Putin hindi niya talaga kayang gamitin ito sapagat kapag ito'y kanyang ginamit, hindi mananahimik ang Amerika. Hindi mananahimik ang North Atlantic Treaty Organization at siguradong ito ay lalahok. Tutugon sa gagawin ni Putin. President Vladimir Putin has repeatedly cautioned the West that any attack on Russia could provoke a nuclear response. Some analysts say he's bluffing, but Washington is taking the Russian leaders seriously. Euronews talked to Nikolai Sokov from the Vienna Center for Disarmament and Non-Proliferation. Nuclear weapons actually have more utility when they're not, in fact, used, when you threaten their use. But once you cross the threshold, the situation changes. So it would be really best to avoid that situation. And in fact, so far, even though we've seen a lot of nuclear blustering on the side of Moscow, we have not seen any practical steps that might suggest that Russia is preparing to use nuclear weapons. The more likely scenario is a nuclear test, but not in the Black Sea. No, that's quite actually nonsense. The nuclear test would be at the regular nuclear test site on Novaya Zemlya, very much in the north of Russia, big island in the Arctic. The West has to steer a very kind of delicate line between, on the one hand, fully supporting Ukraine, on the other hand, not directly getting involved in the war. Alam mo yung directly getting involved in the war, ang dapat na mabigyan ng focus ni Vladimir Putin, yung kanyang mga sundalo mismo. Surrendering in mass, libo-libo, parang pumaparada yung mga sundalo patungo sa front line ng Ukraine. Ang iba may dalang baril, pero ibinebenta magkapera lamang itong mga sundalo. Surrendering in mass, sandamakmak. Itong mga pagsuko na ito ng mga Rusong mga sundalo sa kamay ng Ukraine. 15,000 Russian soldiers were destroyed in a one-month period. However, most soldiers in the Russian army began to surrender to Ukraine. Nearly 800 Russian soldiers surrendered in the last month and during the Ukrainian offensives. One general, 5 ranking commanders, and more than 100 Russian soldiers were taken prisoner from the Russian army. Taking advantage of the turmoil, the Ukrainian army set up a surrender hotline called I Want to Live. The commanders of Kiev began to convince the Russian soldiers that their lives were not worth sacrificing for the whims and obsessions of their leader. In the last update, more than 2,000 Russian soldiers surrendered to Ukraine. With the latest proposal made by the president of Ukraine, Volodymyr Zelensky, to the Russian soldiers, the surrenders in the Russian army increased. The morale of the Russian military is on the verge of collapse after thousands called the Ukrainian surrender hotline. The initiative spokesperson, Vitaly Matvienko, said the hotline was flooded with calls. In his statements, Matvienko said, "We have already received more than 2,000 applications. They are looking for both soldiers of the Russian army and relatives who want their sons and husbands to live." Matvienko assured the Russian soldiers who surrendered to them that they would be treated according to the Geneva Conventions. The commanders of Kiev convinced the Russian soldiers that their lives are not worth sacrificing for the whims and obsessions of their leader, because Putin's whims and obsessions cost the lives of the soldiers of the Russian army. At this point, the reinforcement of the army, which was in serious military crisis, with thousands of new Russian soldiers, will only increase the number of these surrenders, because the soldiers of the Russian army, who have been trying to fight in the region for 8 months, actually accept the superiority of the Ukrainian armed forces, although they are experienced. Thank you. Maraming salamat. So there you are, up to the minute, ang mga galaw ng mga sundalong Russia at saka Ukrainians doon sa frontline medyo tagilid para sa mga Ruso. Especially yung binalita natin kanina, yung nag-iisang tulay na nag-uugnay sa Crimea at saka mainland Russia, pinasabog kanina lamang.
kaninang-kanina lamang. Pati na yung perokaril, yung railway, sa itaas nito ay kasalukuyan naglalagablab pa. Malaking-malaki ang pagkaputol ng supply ng Russia sa Crimea sa pagkawala nitong daanan na ito. Parang Rose Abagat Bukayan, Marikoy, thank you. Paalam na muna kami kasi Anyway, panoorin mo simula't simula ang ating programa pagkatapos ng ating pamamaalam. Hats off to Volodymyr Zelensky, Ukraine President, sabi ni pare kong Jundi de Valencia. Nakita raw ni pare niya, yung pare kong Jundi, yung pagsabog. Nagkalat yan sa YouTube, pare ko. Yung pagsabog ng tulay na unuugnay sa Crimea, unang sinakop ng Russia na teritoryo ng Ukraine. Ala na tayong oras mga kapitbahay. Sa inyo pong lahat, thank you very much. Saludo tayo. At magpapatuloy tayo sa ating pag-aalay ng kinabukasan para sa ating mga kababayan sa abot ng ating mga kakayanan. Ang ating mga basihan ay mga facts, mga pruweba, mga dokumento na ating pong tinatalakay dito, maliwanagan ang issue ng ating mga kababayan. Until next time, thank you sa lahat ng mga kaagapay natin sa FSL, especially yung mga bago nating mga kamiyembro sa ating community. Salamat po sa inyong lahat. At sa lahat ng ating mga kaagapay, I love you from the deepest recesses of my soul. Sabi yan ng puwete. And of course, bukas Sunday magsimba tayo. Sa inyong lahat, thank you. Good morning, good noon, good afternoon, and good evening. Gandang umaga, gandang tanghali, gandang hapon, magandang gabi. Diyos maray na aga, maray na udto, maray na hapon, maray na banggi. I love you all. I love my family. Neng, I love you. Di ko narinig Paalam na muna. Off and on camera, I love my wife. Okay. Salamat sa inyo lahat dyan mga pare ko paring Jundi. So wala, sabi niya, hindi niya raw narinig Francia Competente, God bless na lamang. Di raw narinig na Rudy Santos, audio ni Madam, please bigyan ng mic. Sabi ni pare kong Jundi di Valencia. Pare natin, De Vera Mondala, Leo de Lopez, thank you. Furel, for sharing. Maraming salamat pare ko Na-share niya na daw Salamat. Maraming salamat. And good day. WFGS Broadcasting worldwide, day and night time. WFGS streaming online, music on the fly, ready online. Listen to the top songs of great performance now streaming on W.FGS.